This program is brought to you by the Land Bank of the Philippines, serving the nation for 60 years, and Development Bank of the Philippines. We build possibilities. Magandang hapon, bayan. Ngayong araw ay ating pong matutunghayan ang pinakaaantay na ikalawang State of the Nation Address ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ako po ang inyong lingkod, Erwin Tulfo. From the Presidential Communications Office, I am your Malacanang press briefer, Daphne Osenia Paez, and we are here at the Batasan Pambansa Complex to give you the latest updates from the arrival of officials and VIPs to, of course, the most awaited report of our president this year. At nakasama ang buong puwersa ng People's Television Network, IBC Channel 13, Philippine Information Agency at PBS Radio Pilipinas sa tulong ng Presidential Communications Office. Kami po ay magbibigay ng mga pangunahing impormasyon at kaganapang dapat malaman ng taong bayan. Ako po inyong likod, Aljo Bendigo. At sabay-sabay po nating saksihan at pakinggan mismo ang ating pong Pangulo sa kanyang pong pagbibigay ng progreso sa kanyang pamumuno, unang taong pamumuno po sa ating bansa. Ako naman ho, si Angelique Lazo. Samantala, bayan, puntahan naman natin ang ating mga kasamahan sa studio na siya naman pong maghahatid ng mga updates sa labas ng Batasang Pambansa. Magandang araw, Pilipinas. Higit isang taon mula na maging ama ng ating bansa. Sama-sama nating pakinggan ang mga plano ng Pangulo para sa isang bagong Pilipinas. Ako po ang inyong lingkod, Maan Macapagal. Mahalagang araw din ito sa bawat Pilipino dahil sa ikalawang pagkakataon ay malalaman po natin ang landas na ating tatahakin sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ako naman po ang inyong lingkod, Audrey Goriseta. Pero Audrey, hindi lang updates yung ating ihahatid dahil alamin din natin ang pulso ng bayan. Mapa online man yan o offline. Yan ay sa tulong ng ating makasamang sina William Fio at Naomi Tiburcio. William, Naomi, kumusta na ang online world? May mga wishlist na ba mga netizen na mga nais silang pakinggan mamaya sa SONA ng Pangulo? Tama ka dyan, Maan. Kaninang umaga pa nga lang, trending na online ang topic na SONA 2023 at ilan sa mga wishlist ng ating mga kababayan. Siyempre, yung pagpapababa ng inflation, yung pagpapataas ng employment at yung pagpapababa naman ng level ng kahirapan. William? Yes, thank you, Maan and Audrey. Of course, it's important to know more of the opinions and thoughts of ordinary Filipinos regarding the SONA of President Ferdinand R. Marcos Jr. At yan ang dapat ninyong abangan. And maya-maya lamang ay aalis ako papunta sa Commonwealth in front of St. Peter Parish to get the opinions on the ground.
And William, aalamin din natin syempre yung mga trending sa social media. Kaugnay sa ikalawang SONA ng Pangulo, ihahatid na ko yan maya-maya lamang. Tumutok sa ating social media accounts sa Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube at Dailymotion. Gamitin ang hashtag PBBMSONA 2023 at hashtag Bagong Pilipinas. Audrey? Maraming salamat, Naomi at William. Alam nyo, importante sa ating mga kababayan, maging yung mga simpleng mamamayan ay nakakakonekta, nakakapagsabi ng kanilang saloobin sa pamamagitan ng social media. At lahat ng sektor sa ating bansa, tsak, naka-online yan, Audrey, dahil nais nilang mabanggit ng Pangulo mamaya yung kanilang sektor na kinabibilangan. Samantala, maghahatid din ng update sa ilan nating mga kasamahan nasa plenary hall ng Batasang Pambansa, si Dayan Guerrer. Habang nasa North Wing, sina Mela Las Moras at Alan Francisco. Nakantabay din sa batasan ang ating mga kasamahang sina Karen Villanda at Mark Fetalgo. At gayon din si Daniel Manalastas sa Senado. Nakatutok din tayo sa mga kaganapan sa labas ng batasan. Nasa IBP Road, si Noel Talakay, habang nasa Sandigan Bayan si Clazel Pardilla. At hindi lang tayo sa Metro Manila nakabantay dahil hihingi din tayo ng update sa mga lalawigan. Nakabantay ang ating kasamang si Glory Balegan sa Ilocos Norte at si Dante Guito sa Baguio City. Nasa Cebu naman ang ating kasamang si Jessie Atienza. Ngayon, balikan naman natin ang ating makasamahan sa Batasan. Angelique? Alright, maraming salamat sa iyo, Maan, at din kay Audrey. At ngayon kausapin natin ang ating pong co-anchor na isa rin pong representative ng Kongreso. Una-una, congratulations. Thank you. Yes. Kamusta naman ang naging pagbubukas ng second regular session ng Kongreso ng 19th Congress kanina? Actually, it was my first day, Angelique, no? So, medyo nainibago. It's very different pag ikaw na yung nakaupo versus yung nagko-cover tayo dito. Pabilis lang naman siya. There was a reading of the resolutions and then my roll call. Nakakatuwa, nakita ko na yung mukha ko for the first time sa wall, nakasama tayo doon. And then after that, it was adjourned and we were told to be back in the session hall before 4 p.m. kasi nga doon sa SONA ng Pangulo. It went well, it went fast, very fast. Congressman Erwin Tulfo, what are the proposals and topics that you'll be prioritizing in the second regular session of the 19th Congress? Actually, I don't really have to propose anymore because it is being done already. The President promised during the first SONA that it's all about poverty alleviation, recovery from pandemic, and but the Congress is already doing it now under Speaker Ferdinand Romualdez. So I guess there's nothing more to propose because they're already doing it right now, and we're heading there. And you're supporting it. Of course, all of us were supporting it, including Ways and Means Chairman Joey Salceda supporting it. Everybody supporting it. That's great. Yeah, congratulations by Congressman Erwin Tulfo. Kong, ano-ano mga panukalang nais mong ihain, ihain ngayon sa Kongreso, sir? Actually, lahat naman kami nakalinya yung focus ngayon doon sa poverty alleviation, paano tayo iahon sa pandemic. Remember, during the past administration, sa pandemya tayo. So, itong Marcos administration is recovery time. So, lahat ng instructions, actually, not instructions, pero yung message ni Pangulong Marcos ay binabasa Kongreso through Speaker Romualdez na kung maaari, yung mga bills na ipafile ng mga congressman ay nakatuon paano iangat ang kabuhayan ng karamihan like trabaho, kung kaya pa pababay ng presyo ng mga bilihin, things like that, healthcare, etc., education. So lahat noon nakatuon. At kung mapapansin mo, before ditong break ng Congress, 20 bills ang naipasa ng 19 Congress para ilan doon ay nakafocus doon sa mga mahihirap. Okay, so Congressman Erwin,
Ang dami ko kasi gusto ka rin tawagin secretary, tapos ngayon, of course, congressman. Ano ang inaasahan ninyong laman ng talumpati ng Pangulo sa kanyang pangalawang SONA? Well, they were already saying na it's all about a report from the first SONA kung ano nagawa, anong mga na-accomplish ng executive department, ng Pangulo. Marami naman. Yung ba lang kasi hindi na-highlight. Ilan lang yung na-highlight ng media, yung gusto lang marinig ng media, ng mga tao. Pero there's a lot of things, na mga little things na nagawa ng Pangulo, pero hindi siya actually napupush o nailalabas sa media because parang, kumbaga sa atin, normal na eh. Pero a lot of things na nagawa ng Pangulo na Executive Department na hindi alam ng tao, pero it's there na na-accomplish na gawa. Okay, Congressman, let's talk about the military personnel's pension fund. How will the government address the woes of our uniformed personnel as we hear 1,793 of them have already filed for their retirement this year to secure their pensions? Paano i-address natin yan? Alam mo, this problem has been going on since 2006. The Department of Finance has been telling the previous administrations na magkakaroon tayo ng problem pagdating ng panahon. So President Marcos, this administration, chose to tackle this problem now head on. And actually, he already directed the House Speaker to look for funds through the Ways and Means Committee and then the Committee on Appropriations. I believe initially there will be an allocation of about 120 billion every year, this year, for the next 30 years para to compensate kasi may backlog ngayon sa pension fund ng mga military. So that is the idea right now and I believe that those two committees will be working together to come up with a real and a solution that will really put an end to this problem that has been going on since 2006. Remember yung RSBS, yung Retirement Savings and Benefit System, nung magsara yun, doon actually yung pension ng mga sundalo. But when it shut down, doon nagka-problema. The government started to finance every year yung pension ng mga military natin. So does this mean legislating some kind of a contribution na manggagaling mismo sa mga sundalo at sa mga uniformed personnel? I believe so, Angelique, but I still have to get the talk to Congressman Saldico ng APRO at saka Congressman Joey Salceda of Ways and Means. Kasi ang pagkaintindi ko kanina, we had lunch. Ganun na nga. Kasi yun ang instruction ng Pangulo to tackle this, to end this problem. Pero siyempre ang Pangulo hanggang 2028 lang. So paano yung after administration na pagkatapos niya? So there should be a bill filed para continuous ito for the next 30 years na hindi kaligtaan ng ibang administrasyon 10 years from now, 20 years from now. Kasi 120 billion every year for the next 30 years para they can raise 3.6 trillion pesos para doon sa pension fund. Pero according to Speaker, ang gusto rin ng Pangulo, this fund will regenerate by itself. It will make money para hindi na magpondo ang pamahalaan beyond the 30-year It period. will not infuse more funds into Exactly. it. It will run on its own. Exactly. Okay, Congressman, nakaugnay na mga panukalang pinapasa para mabigyan ng solusyon itong military and uniform personnel pension fund. Nariyan yung pagtatanggal ng indexing ng pensyon. Meron din nagsasabi na itaas na lang yung retirement age. Anong nakikita niyong solusyon dito, Sir? Yung retirement age, Aljo, binalik na ulit yan. Di ba na sinabi, 58. Pero mukhang nagkaroon ng problema, in-adjust ulit yan, binalik sa 56. Ngayon, doon sa sinasabi, marami naging panukala na dyan. Ang Senate, meron silang Senate resolution filed by Senator Bongo. And then yung latest, yung kay Senator Jinggoy, meron din dito sa Congress. Tapos, pero meron si Congressman Salceda, yung House Bill number 677 or 667, ina-address itong issue na ito.
hopefully, siguro pag ni-reconcile lahat itong mga resolution, mga bills na ito, it will definitely solve this issue. Kasama doon sa pondo na 3.6 trillion na pesos for the next 30 years. Okay, Congressman, the Military and Uniform Personnel Pension Fund, according to House Speaker Martin Romualdez, is guaranteed to be settled this year. How big is this possibility that this will push through? I was lucky to have lunch with Congressman Saldico and Congressman Joey Salceda. They were talking about it during lunch. And they were saying, kaya naman. So I asked them, paano? They said both of them agreed na we will have to cut down on some expenses na hindi masyado importante. And then government savings, that's where we will get it. Kasi previous administration, may mga problem tayo. During the Duterte administration, maintindihan natin kasi doon sa pandemic, di ba? Halos naubos nga yung pera natin. And then during the Aquino administration, nandyan din yung Mama Sapano, kay Gloria, nandyan yung... So marami naging issues din na nagamit yung mga pondo. This time, hopefully, by the grace of God, everything will go smoothly. Then we will have savings and then we will cut down. Ang initial plan, we will cut down on expenses na hindi naman talaga priority. It's good to know. Okay, your time with us is limited. So, Congressman Erwin, we would like to ask you kung meron pa kayong naisihatid na mensahe para po sa ating mga kababayan. Well, all I can say is, una sa lahat, thank you for inviting me. Thank you, Aljo, Daphne, and Angelique. All I can say is like... This Congress, according to our meetings with the Speaker, is nakafocus sa poverty alleviation based on instruction of the President. And ang mensahe ko sa mga kababayan natin, we will really work hard. Lalo na po sa amin sa ACT-CIS. You voted for us, you put us here, all of us three members of ACT-CIS will really work hard po to make sure na maririnig po kayo, maayos po yung buhay natin lahat. Everybody inclusive sa pag-angat, from recovery from pandemic, actually. Okay, thank you very much. All right. Sa puntong ito, bayan, ako po muna ay magpapaalam para sa aking pagdala po sa SONA ng Pangulo bilang isang mambabatas. Patuloy lamang po kayong sumubaybay sa PTV State of the Nation Address 2023 Special Coverage. Muli po, bayan, ako po ang inyong lingkod, Erwin Tulfo. Right, daghang salamat Congressman Erwin Tulfo sa pagsama sa amin dito sa PTV State of the Nation Address Special Coverage. At sa batala, ito na, pakibalita naman tayo kay Diane Querer na kasalukuyang nakamonitor ngayon sa plenary hall. Diane, ano na ang mga kaganapan dyan? Maraming salamat sa iyo, Aljo. Narito nga tayo sa loob ng plenary hall kung saan maya-maya lamang ay magaganap ang inaabangang pag-uulat sa bayan ng ating mahal na Pangulo. Dito sa loob ng session hall, kapansin-pansin ang mas maraming mga upuan kumpara noong nakaraang taon. Mula sa sitting capacity last year na 1,357, ngayong taon ay nasa 2,000 ang inaasahang bisita rito para saksihan po ang ikalawang SONA po ng ating Pangulo. Kabilang po sa mga dadalo rito ay ang mga VIPs na uupo po roon sa mga yellow seats located po sa gitnang bahagi po nitong plenaryo. Kabilang na po sa mga VIPs ay ang mga miyembro po ng First Family, si Vice President and DepEd Secretary Inday Sara Duterte. At kumpirmado rin po ang pagdalo ng dalawang naging dating Pangulo. Kabilang po dyan si former President Joseph Ejercito Estrada and former President Gloria Macapagal Arroyo na miyembro rin po ng 19th Congress. Ang ama po ni VP Sara na si dating Pangulong Rodrigo Duterte naman na kagagaling lamang po sa kanyang trip sa China ay hindi na makakadalo at kasalukuyan po itong nasa Davao City. Ito ay ayon na rin po kay Senator Bongo. Well, it's around 2:18 in the afternoon already. Pansin po natin na unti-unti na pong nagsisidatingan po dito sa loob ang mga guests. Very strict yung protocol dun sa ating mga bisita. Kailangan meron kang invitation and you should be included sa guest list para mapapasok ka po dito sa loob ng plenaryo. No other expected guests po, aside from the VIPs, are lawmakers, members of the diplomatic corps, cabinet members, at iba pa pong mga opisyal ng gobyerno. The
protocol is that by 3 p.m., an hour before the joint session or ng SONA, dapat ay naririto na po ang lahat ng bisita nakaupo na po sa loob ng plenaryo. Mamaya, magbabalik po ako ulit para sa iba pang update dito po sa session hall. For the meantime, balik muna sa inyo, Aljo. Naging hamon sa ating bansa ang calamities and disasters na dumaan gaya ng pagputok ng Bulkang Mayon, bagyo at banta ng El Nino. Kaya naman bayan, isa sa mga naging prioridad ng Marcos Jr. administration ay ang agarang pag-alalay po sa ating mga kababayang maapektuhan at upang bigyan po tayo ng ilang update tungkol po rito ay makakasama natin ngayon ang kalihim ng Department of Social Welfare and Development, Secretary Rex Gatchalian. Secretary, magandang araw po. Magandang hapon, Daphne. Magandang hapon, Aljo. Maraming salamat for having me this afternoon. Good afternoon, Secretary Gatchalian. You know, as we say in the humanitarian world, calamities and emergencies in the Philippines are a matter of when, not if. So ano ang ginagawa ng DSWD to address those afflicted by calamities? Daphne, magandang tanong yan eh. Actually, isa sa mandato ng ating Pangulo early on his term is dapat pre-position yung goods. Hindi pwede, sa kanya, ayaw niya yung may calamity na tsaka lang tayo magdadala ng goods doon. So part of the program of DSWD is all year long, we pre-position sa mga LGU-owned warehouses, provincial-owned warehouses, and national-owned warehouses para we're always omnipresent, kumbaga. Like right now, as we speak, we have 1.3 million worth of family food packs spread across the whole country in the 16 regional offices and provincial offices natin. So we're one step ahead. Yun ang gusto ng ating Pangulo. One step ahead of a potential calamity. Secretary, how about ito pong pagsasayos natin sa mga benepisyaryo ng 4Ps? Ano-ano ang update po dito, Sec, at ano-ano pa ang mga programang nais ninyong isulong dyan po sa DSWD para agarang matugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayan? Aljo, first of all, yung listahan natin talagang pina-perfect natin yan. Alam naman natin there is no perfect database pero we try to make it as close as possible. Batay nga sa utos ng ating Pangulo, hindi pwedeng may na-exclude, dapat inklusibo tayo. Yung mga may kailangan, dapat sa loob ng programa, yung mga pwede na graduate, dapat graduate. Bago ako umupo bilang kalihim 5 months ago, si Secretary Tulfo nag-instruct na siya ng revalidation and reassessment. So natapos na yon, pero batay nga sa utos ng ating Pangulo na kailangan perfectuhin yung listahan, nagpa-reassess tayo ulit. So that's ongoing, pero on top of that, ang priority natin is mamuhunan sa sa ating human capital, making sure na we invest in our human capital. While the economy is growing, importante na makakasalo yung ating mga mamamayan pagdating ng mga trabaho na nalilikha. Kasama dyan yung bago nating programa, yung Walang Gutom. It will be Walang Gutom 2027, yung food stamp program. It will be paired with the 4Ps. Habang ang 4Ps is about early childhood education, tungkol sa early healthcare ng mga kababayan at mga kananayan, mga nanay at mga bata. Ito naman is ending hunger kasi alam naman natin na mahirap magtrabaho o mahirap maging produktibo ang ating mga mamamayan sa ekonomiya natin kung nagugutom sila. So ang layunin ng programa, wakasan ng kagutuman. Okay, you mentioned Walang Gutom 2027. How different is this from the other feeding programs and how important is this in uplifting the lives of our fellow Filipinos? Well, this is different kasi tulad ng sabi ko, it's a anti-hunger mitigation program. While yung 4Ps is tungkol sa early childhood education, tungkol sa early healthcare ng mga nanay at ng mga bata, ito diretso susugpuin natin ang isang problema na nandyan pa matagal na. One naging inklusibo. And number 2, it's different kasi digital siya. For the first time, hindi na to yung mano-mano na may mga food box. Kung hindi, through their electronic benefit cards, ilo-load yung mga cards nila ng 3,000 pesos worth of food supplements, hindi cash, hindi food supplements, at mamimili sila sa mga accredited grocers. Ang importante dito na ibabalik natin ang dignidad sa ating mga kababayan, may freedom to choose. At ang isa pa sa hindi pangkaraniwan sa programa na to, yung behavioral change na gusto natin mangyari. Gusto natin na habang nasa programa sila, maturuan natin ang ating mga kababayan na bumili ng tamang pagkain, kumain ng tamang pagkain, at masustansyang pagkain. So napaka-importante na yung behavioral change mangyari in the next 4 years. To buy mura, masustansya,
at masarap na pagkain para sa hapag ng bawat pamilyang Pilipino na food poor. Tugunan ang kahirapan at ganoon din ang pangangailangan natin mga kababayan. Sekretary, yan ang nais na mangyari ng ating mahal na Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. Sa bahagi po ng DSWD-SEC, ano ang mga inaasahan natin sa maging talumpati ng Pangulo Marcos Jr. mamaya? Well, ang isa sa inaasahan natin yung scaling up talaga nitong programa na to. Ni-launch pa lang natin yung pilot pero by next year lalawak yung programa. Pero on top of that, inaayos rin natin yung mga iba pa nating mga sustainable programs, katulad yung Sustainable Livelihood Program ng Departamento. Mahigit sa 300,000 na mga benepisyaryo ang nakinabang dyan last year, and gusto pa natin palawigin kasi sabi nga ng Pangulo, importante yung bigyan natin ng ayuda sa yung nangangailangan ngayon, pero kailangan turuan rin natin sila mangisda. We have to teach them how to fish. At sa pamamagitan ng Sustainable Livelihood Program, yung mga natatapos sa 4Ps, hindi natin basta-basta bibitawan, kundi tutulungan natin sila na magkaroon ng sustaining na hanap buhay para hindi sila babalik sa kahirapan. Yun ang goal ng ating presidente, hindi lang mapababa ang poverty rate, kundi huwag babalik yung mga natapos na sa poverty, huwag na yung nakalabas na sa poverty rate, babalik pa ulit sa numero. Tulungan natin maging sustainable. So we are on our way to inclusive growth with you at the helm of the DSWD. Thank you so much, Secretary Rex Gatchalian. And ladies and gentlemen, we'll go back to studio. Maraming salamat sa iyo, Daphne at Aljo. Bago ang SONA ng Pangulo ay ang pagbubukas ng sesyon ng Kongreso. Kanina ay formal nang nagsimula ang ikalawang regular session ng 19th Congress. Ngayon ay ating balikan ang mga naging kaganapan sa Senado. Ihahatid sa atin yan ni Daniel Manalastas. Daniel? Maan sa pagsimula nga ng second regular session dito sa Senado para sa 19th Congress, isa ang pagtitiyak ni Senate President Juan Miguel Zubiri na magiging independent ang Senado. Lahat anya ng panukalang batas ay daraan sa quality control ng kanilang kapulungan bago ilatag kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Magiging double time rin daw ang Senado at nakuha niya rin daw ang suporta rito ng kanyang mga kasamahan. Kasabayan ang pagtataguyod ng legislative agenda ng Pangulong Marcos. Ang minorya naman may pakiusap din sa kanilang mga kasamahan sa mayorya. Narito ang pahayag ng mga senador. We will improve the bills before we approve them. We will purge the bad provisions and replace them with the good. But the Senate is not a mere processor of policies originating from the other branch. Hindi ito Senado na lunod sa numerong walang saysay o lutang sa katotohanan. Sa halip, lubog tayo sa taong bayan na siyang nagbibigay lakas sa institusyong ito. I cannot promise anything right now, but we'll do our best. Let's concentrate on those which we can work on. Huwag yung proposals which are sometimes wild for people. Hindi nagtagal ang sesyon sapagkat magtutungo naman ang mga senador sa batasang pambansa para makinig sa State of the Nation address ni Pangulong Marcos. Ngayon pa lang may kanya-kanya na rin silang gustong marinig sa Pangulo. Katulad ni Senator Amy Marcos na sana raw ay matalakay ng Pangulo ang issue sa cost of living. Si Senator Sherwin Gatchalian naman nais marinig sa Pangulo ang usapin ng problema sa Pogo. Sabi naman ni Senator Sani Angara, sana ang SONA ay magbigay ng pag-asa at sigla sa ating mga kababayan. Para naman kay Senator Chis Escudero, ang isang SONA ay dapat nagmumulat at nanggugulat sa mga problemang kinakaharap at kung paano ito matutugunan. Si Senator Jingo Estrada naman nais marinig sa Pangulo ang plano sa pagpaparami ng trabaho, tugon sa kahirapan, pagbangon ng ekonomiya at ang usap-usapin sa West Philippine Sea. Samantala, sa ngayon ay umalis na yung mga senador rito at pati yung kanilang mga tauhan at nagtungo na nga sa batasang pambansa para makinig sa SONA ni Pangulong Marcos. Para sa SONA 2023, ako si Daniel Manalastas ng PTV para sa Bagong Pilipinas. Maraming salamat sa iyo, Daniel Manalastas. Nagbukas na din kaninang umaga ang sesyon ng mababang kapulungan ng Kongreso. Mula sa Kamara, ihahatid sa atin ni Mela Lesmoras ang mga naging kaganapan kanina. Mela? Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ay sunod-sunod din ang mga naging aktibidad dito sa Kamara sa batasang pambansa at ang commitment ng mga kongresista talagang tututukan nila ang mga panukalang magbibigay ginhawa sa mga Pilipino.
Unang nagsama-sama ang mga kongresista pasado alas 9 ng umaga sa main lobby ng Batasang Pambansa para sa paglulunsad ng bagong LED wall ng Kamara. Tampok ang mga digital photo ng mga mambabatas, kani-kanilang mga posisyon at ang mga komiteng kinabibilangan nila. Pinangunahan mismo ni House Speaker Martin Romualdez ang inaugurasyon ng proyekto kasama ang iba pang matataas na opisyal ng Kamara. Kasunod niyan, bandang alas 10 naman ng umaga, opisyal na ngang nagbukas ang second regular session ng 19th Congress. Katulad ng nakagawian, dito'y inadapt ng Kamara ang ilang mahalagang resolusyon, kabilang na siyempre ang mga hakbang na nagtatakda sa pagdaraos ng joint session ngayong hapon para sa ikalawang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa kanyang talumpati, inilatag ni House Speaker Martin Romualdez ang mga panukalang hinahangad nilang tuluyan ang maipasa ngayong taon, tulad na lang ng pag-amyenda sa Public-Private Partnership Bill at mga panukalang pagbuo ng Virology Institute of the Philippines at Unified System of Separation, Retirement and Pension of Military and Other Uniformed Personnel. Audrey, sa mga puntong ito ay tuloy-tuloy naman yung pagdating ng mga personalidad dito nga sa North Wing Lobby ng Batasang Pambansa. At mamaya nga, inaasahan din natin na talagang magtutuloy-tuloy pa ang pagdating hindi lamang ng mga mambabatas kundi yung iba pang matataas na opisyal ng pamahalaan. At sa ngayon nga, inaabangan din natin yung iba pang pagdating ng mga VIP. At yan muna ang latest mula rito sa Batasang Pambansa. Audrey? Maraming salamat, Mela Lesmoras. Sa punto pong ito, bayan, balikan muna natin ang ating mga kasamahan sa Batasang Pambansa. Angelique, Aljo. Okay, nagbabalik po tayo dito mula sa ating pong kinaroroonan sa loob ng Batasang Pambansa. At kapiling po natin ngayon ang kalihim po ng Department of Transportation, mga iba kundi si Secretary Jaime Bautista. Magandang araw po sa inyo, Secretary. Hi, good afternoon, Angelique. Good afternoon, Aljo. But real quickly lang po, in a nutshell, ano po sa tingin nyo ang pinaka naging challenging po ng ating bansa o challenge sa transportasyon nitong nakalipas na taon? Napakaraming challenges ang transportation sector, Angelique, no? But one of the pressing issue that we need to really address is the airport congestion especially in the Manila International Airport, no? Alam mo, nung nag-start yung administrasyon ni Presidente Marcos, no, nasa 115,000 passengers lang yung hinahandle natin, no? Ngayon, umaabot na tayo ng 140,000, no? And alam mo, yung 20,000 na additional passengers a day ay napakahirap i-control, no? Considering na marami pa tayong dapat na gawing infrastructure improvements sa NAIA, no? Alam naman natin na meron tayong kakulangan ng pondo, no? Kaya naman naisip ng department na pag-aralan yung privatization ng Manila International Airport, no? And kami nga ay natutuwa na nung isang linggo ay inapruban ng National Economic Development Authority Board yung aming proposal na ipa-privatize yung maintenance and operations ng airport, no? Private sector will invest initially 170 billion pesos, no? For the first 10 to 15 years, no? And with that, magkakaroon ng improvement doon sa infrastructure, magkakaroon tayo ng improvement sa mga equipment, no? We will be able to implement new procedures, no? And with that, we will be able to increase the capacity of the airport, no? So maski magkaroon ng 150,000 passengers a day ay ma-handle pa rin natin, no? Sa katunayan, yung airport natin, ang capacity niya ay nasa 30 million passengers per annum lang, no? Pero with 140,000, aabutin na yan ng 50 million, no? Kaya talagang napaka-importante nitong proyekto na to na sinuportahan naman ng ating presidente. Kailan po mangyayari po itong planong ito, Secretary, na patatakbuhin na ng pribadong sektor, NAIA particularly? At kailan natin malalaman kung sino yung mananalong bidder? Inapruban ng NEDA yung aming proposal nung last week, no? We are now in the process of finalizing yung terms of reference na ipapublish namin, no? In fact, today yung aking technical working group, trabaho sila ngayon, no? Para by early August
ipapublish na namin yung terms. No? We will invite prospective bidders. No? And hopefully by end of October or early November ay mag-submit na ng bids itong mga participants. No? And immediately after that, we can award the project to the winning bidder. No? And siguro it will take a few more months to do yung tinatawag na financial closing. No? And hopefully by early 2024, first quarter, the latest second quarter of 2024 ay may implement na natin yung privatization Maganda po program. yan because the airports po are considered as windows to the country. Ano po, yun yung unang sulyap, unang tingin ng mga dayuhan, especially ano ho, sa isang bansa. On another front, dun po sa mga subways na ginagawa po ngayon, are we on track? Ano po yung mga inaasahan natin dyan? Yung subway natin ay sinimulan yung study niya nung pang previous administration. No? Ngayon, sa administrasyon ni Presidente Marcos ay nag-start na yung actual digging and boring ng tunnel. No? Noong February 9, pumunta si Presidente Marcos at tinurn on yung tunnel boring machine. No? And sa ngayon ay mahaba na yung tunnel. No? And we're expecting that we will complete the tunnel from Valenzuela to Quirino Avenue by the end of the year. No? And then sabay-sabay na dadating pa yung ibang mga tunnel boring machines natin. No? Magsisimula yan sa different stations. No? Magpapang-abot sila sa isang location. And hopefully bago matapos ang term ni Presidente ay mag-operate na itong ating Metro Manila Subway Project. May magaganap ba o may magyayaring ganitong klaseng proyekto, Secretary, sa labas ng Metro Manila? Railway project sa Visayas and Mindanao sa ilalim po ng administrasyon ng Pangulong PBBM? Alam mo, merong existing study, no? Yung Mindanao Railway. No? Dapat nasimulan niya nung previous administration. No? Unfortunately, yung financing ay hindi finalized. No? Yan, gagawin din namin yan. We will work with possible financiers. No? Nandun na yung study, nandun na rin yung alignment. No? And it's just a matter of really looking for a financing source. Ako, Secretary, maraming salamat po sa inyong panahon. All the best po sa inyo, no, sa Department of Transportation. Thank you. Maraming salamat. You're welcome po, Secretary. At tayo po'y magbabalik sa ating buong studio. Maraming salamat, Angelique Aljo. Samantala, kanina ay nag-inspeksyon si PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. sa ilang bahagi ng Commonwealth Avenue para sa ipinatutupad na seguridad. Pagtitiyak ng hepe ng pambansang pulisya, maximum tolerance ang kanilang ipinatutupad. Ang detalye niyan ihahatid ni Patrick De Jesus. Pagpapanatili sa maximum tolerance. Ito ang naging paalala ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. sa mga nakadeploy na pulis ngayong ikalawang SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Nag-ikot kaninang umaga si Acorda sa latag ng seguridad sa Commonwealth Avenue kasama sina NCRPO Chief Police Brigadier General Jose Melencio Nartates Jr. at QCPD Director Police Brigadier General Nicolas Torre III. Sabi ni Acorda, magiging profesional ang mga pulis sa pagkontrol ng sitwasyon sa mga programang isinasagawa ng mga militanteng grupo at pro-administration groups. Higit 22,000 pulismaan ang nakadeploy para sa SONA ng Pangulo. Kasama na dyan ang force multipliers mula sa iba pang ahensya ng pamahalaan. Pagdating sa gun ban, wala pang naitatalang pagnabag dito ayon kay Acorda. Umiiral ang gun ban sa NCR, Region 3 at Calabarzon hanggang mamayang hating gabi kaugnay ng SONA. Pero bukod sa SONA, tandi ng PNP ang kasabay na tigil pasada o transport strike. Transport strike, may mga measures ng ginawa dyan, contingencies. Nag-usap-usap na tayo with LGUs and other agencies. May mga pinrovide tayong mga provisions for additional buses and transport na i-provide para matugunan itong vacuum na to na mag-create.
Paniguradong makikinig din sa SONA ng Pangulo ang puwersa ng PNP. Sabi ni Acorda, umaasa siyang kabilang sa matatalakay ang usapin patungkol sa Military and Uniform Personnel o MUP Pension Fund. Talagang pinupuso rin ng ating Presidente is really yung kapakanan ng kapulisan when it comes to the MUP. I don't know if it will be part of the pronouncement, but ang nabanggit niya noon is he will be sensitive to the sentiments of our police force as far as yung MUP is concerned. Lagay ng trapiko dito sa Commonwealth Avenue, particular nga dito sa aking kinatatayuan. Bago mag-IDP Road ay mayroong mga traffic personnel na nakadeploy para nga alalayan ng mga motorista papasok ng IBP Road. Pero sa ngayon nga ay bahagyang isinara muna itong kalsada dahil nga may inaasahang VIP na papasok o dadaan dito sa IBP Road. At ilang hakbang mula rito, sa may tapat ng Sandigan Bayan ay nandoon yung stage ng pro-administration groups kung saan sila nagsasagawa ng programa. So pagdaan doon ng mga motorista ay may bahagyang pagbigat sa daloy ng mga sasakyan dahil nga hanggang 3 lane yung okupado doon kaugnay ng programa ng pro-administration groups na nagsisimula na rin ngayon. Maraming salamat sa iyo, Patrick De Jesus. Ilang mga lokal na opisyal ng Cebu ang dadalo sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. At kung bibigyan umano nila ng marka ang Pangulo, mataas na grado umano ang kanilang igagawad. Kung bakit, alamin natin mula kay Jessie Atienza ng PTV Cebu. Jessie? Yes, Audrey, isa nga sa mga, dito nga tayo sa Cebu, no? At itong Cebu, dito nakakuha ng mahigit sa 1.5 million votes si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Isa nga sa mga tinitignang dahilan niyan ay ang suporta na ipinakita ni Cebu Governor Gwen Garcia sa kanyang kandidatura. At nang makausap nga natin ang ating gobernadora dito sa probinsya sa Cebu, ay bibigyan niya ng magandang grado ang performance ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanyang unang taong panunungkulan. Aniya, hindi daw madali ang trabaho ng isang Pangulo dahil sa dami ng kailangang intindihin at asikasuhin ay nanatiling determinado at nakafocus sa kanyang mga plataforma ang Pangulo kahit na marami din itong kinakaharap ng mga pambabatikos. At dagdag ng gobernador, ang mga naging business, yung mga foreign business trip ng ating Pangulo sa nagdaang taon ay magbubunga din dahil sa kanyang paghihikayat sa mga foreign investors na magbukas ng negosyo o mag-invest dito sa ating bansa. Ilan lang yan sa mga bagay na binigyang diin ni Governor Gwen Garcia kung bakit sinusuportahan nila ang administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. At pakinggan muna natin ang ating naging panayam kay Cebu Governor Gwen Garcia. I would give him, a very good score for having, first of all, been able to face all of these challenges and yet maintain a calm and cool composure, staying above the noise and just focusing on the goal, I guess that is something that speaks a lot about his person. Sometimes it's unfair to give an assessment if you are not fully aware of the myriad problems and issues that he had to deal with when he stepped into the presidency. And these are not problems that were created overnight. These are problems that have compounded through many decades and many presidencies. One Cebu Island continues and will always stand behind and in full support of President Bongbong Marcos. Audrey, sa ngayon, ilan sa mga lokal na leader dito sa Cebu na mga kilalang kaalyado ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.
Iging State of the Nation address ng ating punong ehekutibo. Isa na dyan nga nagpunta dyan sa Maynila si Cebu Governor Juan Garcia. Nandyan din si Cebu City Mayor Michael Rama. At nag-confirm din na nandyan din sa Maynila si Lapu-Lapu City Mayor Jonard Chan at kanyang may bahay na si Congresswoman Cindy Chan. Yan muna mga huling balita mula dito sa Cebu. Para sa SONA 2023, Jesse Atienza mula sa PTV Cebu para sa Bagong Pilipinas. Maraming salamat, Jesse Atienza. Samantala, makibalita naman tayo sa online community. Puntahan na natin si Naomi Tiburcio. Naomi, ano na bang mga trending ngayon sa social media? Salamat, Audrey. What's in, what's new? Alamin natin ang trending sa social media ngayon kaugnay ng nakatakdang paghahatid ng ikalawang SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Maya-maya lamang, narito na ang mga komento at reaksyon ng netizens sa kung ano yung nais silang marinig sa ikalawang SONA ni Pangulong Marcos Jr. Sa Facebook comment ni Albert Valverde, ang gusto niya raw marinig sa SONA ni President Marcos Jr. ay yung hindi na mahirapan na humingi ng tulong ang mga PWD sa ahensya ng gobyerno na kailangan pang lumuwas sa Malacanang para isubmit ang mga papeles para lang makahingi ng tulong tulad ng mga dialysis patients at iba pa. Sana pwede na lang ipa-mail ang mga papeles gaya ng dati. Sabi naman ni Connie Ann Alaggalio, ang pagbaba ng bigas o presyo ng bigas ay sanang masolusyonan ang krisis sa Pilipinas. Ang gusto niyang marinig sa ikalawang SONA ng Pangulo. Komento naman ni Dennis Martin, sana ay maramdaman ng bawat Pilipino ang pangako ng Presidente at magkaroon umano ito ng kaunting kamay na bakal at huwag puro kabaitan. At kagaya raw noong pangangampanya, sana ay maramdaman nila ang Pangulo may event man o wala. Patuloy naman na clean up para sa war on drugs sa ating bansa. Ito naman ang pakiusap sa Pangulo ni Josephine Fon. Marami na raw kasi ngayon ang mga binata ang gumagamit ng droga pagkatapos ay pinapaslang ang pamilya dahil sa bawal na gamot. Sa post naman ni Luz Tizon, sabi niya, ang gusto ko pong marinig na sasabihin ng ating Pangulo ay ang tungkol sa dagdag pensyon na 1,000 sa SSS na matagal ang hinihintay ng mga senior citizen. At maraming salamat po sa ating mga kababayan na nag-comment at nag-react tungkol sa gagawing SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Tutok lang dahil tuloy-tuloy pa rin ang paghahatid namin ng pinakamainit na balita sa social media at online world. At huwag din kalimutang i-like, follow at i-share ang ating official social media accounts. Gamitin din ang ating hashtag, the hashtag PBBMSONA 2023 at hashtag Bagong Pilipinas. Balik sa inyong Maan, Audrey. Maraming salamat, Naomi Tiburcio. Alam mo, doon pa lang sa mga komento ng ating mga netizens, kitang-kita na maraming hiling, maraming nais tugunan. Tandaan po natin na tayo'y kagagaling lamang sa post-pandemic. No? So, matagal na panahon na marami tayong kababayan na nawalan ng trabaho dahil sa pandemya. At dito po, sinisimulan pa lang ng ating pamahalaan na maibangon yung ating ekonomiya. At syempre, makikita mo sa mga wishlist ng ating mga netizen na yung kanilang mga gustong makamit ng bansa ay malapit sa bituka, no? Na mga issue na nais nilang tugunan nga ng ating Pangulo. Samantala, hingin natin ang update mula sa Batasan, Daphne, Angelique. One of the President's primary focus is the improvement of digitalization in various government agencies. Yes, at sa kanya pong pamumuno ay kanya ding pinaigting ang Republic Act No. 11934 o ang SIM Registration Act. O nakaregister na ba kayo? Ito po ay proteksyon sa ating mga kababayan sa banta po ng mga cyber scams, mga krimen at mga threats na nararanasan po natin mga Pilipino. Ngayong araw, kasama na po natin ngayon si Secretary John Ivan Uy ng Department of Information and Technology. Magandang araw po, Secretary. Magandang hapon, Angelique. Good afternoon, sir. Tomorrow, July 25. Yes.
Do we have the figures kung ilan na ang nakapag-register sa kanilang SIM card? Kasi deadline na. Yes, tomorrow's the deadline. And we have 103 million going 104 million SIM card registrants. So with our population of 110 million, I think we're right on target. Wow. Nice. And as the lead agency po nitong e-governance act na kung saan nakapaloob ang digitalization ng mga services ng mga ahensya ng gobyerno para po sa mas epektibo at efficient services para sa ating mga kababayan. Kamusta na po ito, ano? Ano na po ang mga hakbang na ginawa po natin tungkol dito? I know there's an app now that's available. Yes. Can you please tell us more about this? So we launched early part of June, no? Our eGov Super App. This app is an integration of the various online services that the public can access to other government agencies. So there are about 455 national government agencies. However, we're currently have about 20 to 25 government agencies that are on the app, and around another 15 by the end of the year. We're targeting the agencies that have the most public engagements. So agencies that have frequent transactions with the public, and agencies that are already more advanced in its digitalization. So atong mga ahensya na ito po ay makakabigay ng kanilang serbisyo online at hindi na po ang mga tao ay maglilinya pa sa mga ahensya nito upang magbayad o makipag-transaction. Secretary, you are right in the center of all the activities to digitize all of government. Yes. Ang dami na nangyari in the past 12 months. What are you looking forward to? Without preempting the President's speech, what are you looking forward to this SONA? Well, I'm looking forward to more instructions from the President on what more to do. No, we've had discussions already, and it's exciting because every year there will be significant changes and significant improvements in our digitalization. And I so look forward to the coming year where we will be delivering more innovative solutions to many of our challenges in governance. We look forward to that. Yes, I'm excited with that. Maraming salamat po muli. We see each other at least once a year, ano? Dito po sa SONA. At yan po, Secretary, hanggang sa muli po. Thank you so much. Thank you very much. Okay, at tayo po ngayon ay magbabalik na muli sa ating pong studio or kasama po muna natin ang ating mga sama sina Alan at Mel. Narito po sila. Maraming salamat, Daphne at Angelique. Marami pa pong dapat abangan sa pagbabalik ng special coverage ng SONA 2023. This program is brought to you by Land Bank of the Philippines, serving the nation for 60 years. Development Bank of the Philippines, we build possibilities. And Maynilad, higit sa tubig ang aming serbisyo. We love Pure Foods chicken nuggets. Crispy, juicy, hearty delight in every nugget bite. Pure Foods chicken nuggets. It's so easy. Ano ang closed fishing season? Ito ay pansamantalang pagsasara ng ilang bahagi ng ating karagatan, gaya ng Northern Palawan, Visayan Sea at Zamboanga Peninsula upang makapagparami ang isda gaya ng galunggong, tamban at iba pa. Makiisa sa Department of Agriculture Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa pagpapatupad ng closed fishing season tungo sa malinis at masaganang karagatan. Bakit panatag ang loob ko sa MX3? Kasi tested and proven ito na may alpha, beta at gamma mangosteen. Mga natural na nutrients mula sa mangosteen. Meron din itong seal of quality excellence at manufactured sa GMP at ISO certified na planta. MX3 capsule is my choice. Tunay, natural at original.
Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Gutom na ako. At your service. Easy! Crispy chicken crunch with a juicy, delicious taste in each bite. Pure Foods breaded chicken. Ready to eat ulam sarap? That's so easy. Sarap! Pure Foods breaded chicken. Manong Joe po. At Ate Maita. Ngayong July, may decrease tayo ng 72 centavos per kilowatt hour. 11 pesos and 19 centavos per kilowatt hour na lang ang overall electricity rate dahil sa lower generation charges ng ating suppliers. Napakagandang news. Share lang namin ang advantage magbayad through Meralco Mobile with these housemates. Guys! Disconnection notice po. No! Oops! Sorry, I forgot. Finals week kasi. Pero ikaw ang nakatoka this month. Di ba pwede makalimot? Ba't ang sungit ng mga beshi ko? Kasi mapuputulan na tayo. May 48 hours pa tayo. Pero sige na, may Meralco app naman. May payment options din like Maya and GCash. Pita! Salamat po. Download now. We are Land Bank, and we are here for you. We are Land Bank, helping make your dreams come true. Please start with a brave new world, a world for me and for you. Land Bank, serving the nation. Land Bank. We love Pure Foods chicken nuggets. Crispy, juicy, hearty delight in every nugget bite. Pure Foods chicken nuggets. It's so easy. Through the years, DBP has established itself as the country's premier institution for sustainable development. DBP has emerged as an advocate of growth in 4 key priority areas: infrastructure, environment, social services, and entrepreneurship. This program is brought to you by Land Bank of the Philippines, serving the nation for 60 years. Development Bank of the Philippines, we build possibilities. And Maynilad, higit sa tubig ang aming serbisyo. Nagbabalik pa rin ang State of the Nation Address 2023 PTV Special Coverage. Samantala, probinsya ng Ilocos Norte naman may libreng viewing ng State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Mahigpit na seguridad ang ipinatutupad doon. Ang update, alamin natin mula kay Glory Balegan ng PTV Cordillera. Glory? Maan karamihan sa mga kamag-anak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Lalo ng mga opisyal dito sa Ilocos Norte ay nasa Manila na ngayon para dumalo sa kanyang ikalawang State of the Nation Address. Dito sa Lawag City Auditorium, may free viewing para sa mga mamamayan na gustong manood ng SONA. Kaya naman mahigpit ang seguridad na ipinapatupad ng mga otoridad. Excited ang mga kababayan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito sa Ilocos Norte na mapakinggan ang kanyang SONA, lalo na ang mga programang nais pa niyang ipatupad para mapalago ang ekonomiya at maiangat ang buhay ng bawat Pilipino. Gayunman, may mga kahilingan pa rin sila, lalo pa at may mga pangako umano ang Pangulo na hinihintay nilang matupad. Sana umano, maibigay na ang matagal na pangakong ayuda para sa sektor ng transportasyon. Hiling din ng grupo ng mga tricycle drivers na magawan ng paraan ang tumataas na presyo ng gasolina at krudo. Gusto po namin na mga transportasyon dito, yung maibaba man lang kahit yung bayad sa gasolina at saka yung sa pamasahe, medyo dagdagan nila ng kaunti para hindi naman masyadong nahihirapan kami mga tricycle driver. Ang mabibili dito masyadong mataas. Yung crudo, pag tumaas yung crudo, tumaas lahat ng mga mabibili, tumaas lahat. Sana bumababa yung
crude oil. At dahil hindi sapat ang kanilang kinikita, hiling nila na may programa sana si Pangulong Marcos para mapababa ang singil sa kuryente at bumaba ang presyo ng mga bilihin. Sana lahat ng mga bilihin o bayarin sa kuryente kahit ano, sana kahit ipapaman lang kahit kunti lang kasi para yun ang mahirap ang kitain yung pangbayad ng ano, gaya na kuryente, tubig, lahat ng mga bilihin yung ano, pangkailangan sa araw-araw. Maliban sa farm machineries at farm inputs, hiling din ng mga magsasaka sa lalawigan ang epektibong programa para masugpo ang vegetable smuggling. Sana yung mga garlic na galing sa ibang bansa, sana wala yun. Parang masyadong tumaas yung produkto natin. Pati sibuyas, may smuggle pa. Paano makakalusot yung mga smuggle, ma'am? Solusyon naman sa isyu ng tuition fee at masyadong mataas na job requirements ang hiling ng mga kabataan. Gusto ko lang po marinig kay President Bongbong Marcos ay sana yung mga kabataan, yung mga programa, sana may maganda kaming marinig. Tapos yung mga tuition fee po, sana bumaba po. Hinihiling ko po yung babaan po ng standards yung mga trabaho ng mga kumpanya para hindi naman lahat kasi nakagraduate ng college. Pwede naman po sana na babaan po yung standard kasi yung iba po nasa high school graduate lang po. Apila naman ng mga pulis ang pagkonsidera sa napipintong reforma sa Military and Uniform Personnel Pension Funds. Hopefully, hindi naman basta-basta ma-implement yun o kaya mapagbigyan naman yung hiling ng kapulisan na kung po pwede ay panatilihin yung mga benepisyo ng pulis dahil nga tayo, siyempre iniisip natin yung peace and order. Hindi naman aangat ang negosyo o kabuhayan ng tao pag hindi maayos yung peace and order, di ba? Para sa SONA 2023, ako si Glory Balegan para sa Bagong Pilipinas. Maraming salamat sa iyo, Glory Balegan, mula dyan sa Ilocos Norte. Balik tayo sa batasan. Anong update dyan, Daphne Angelique? Okay, sa puntong ito ay kasama natin si Senator Robin Hood Padilla. Magandang hapon, Senator. Bismillah, magandang hapon po sa inyo, ma'am. Bismillah at magandang hapon sa inyo. Matagal kayong nakilala bilang isang artista na talagang sinasagip ang mga naaapi, lalong-lalo na ng mga drug addicts at mga kung ano-anong mga masasamang kriminal. Ngayon, isa sa mga inihain po ninyong panukalang batas ay itong pagpataw ng parusang kamatayan para sa mga uniformed personnel, so mga police, maybe military na masasangkot sa mga drug cases. Ano na ang estado ng panukalang batas na ito? At sa palagay mo ba ito yung lulusot? Opo, una, sa English, nice to see you again. Mabuhay po. Alam niyo po kasi, itong ating pong panukala na ito, napapanahon po ito sa nangyayari ngayon sa ating bansa. Sapagkat magmula po nung 1987 Constitution, ito po ay pinagbawal ang kamatayan. Pero ngayon po ay 2023 na at nakikita naman po natin napakadami ng krimen na masasabi po nating mga heinous crimes na talaga. At ang pinakamatindi po dito sa ngayon, ang nai-involve pa po ay mga pulis. Nakakalungkot ang isipin, ito pong huli naming hearing, 1 tonelada na shabu ang ay pag-aari po ng mga pulis. At ang mga involved po dito, yung mismong nandun sa PDIG, medyo nakakalungkot po yun. Alam nyo, ito naman pong aking panukala, hindi po ito nakatuon sa mga sibilyan. Ito po ay nakatuon doon sa mga uniform personnel na nangako at nanumpa na sila ang magbibigay ng proteksyon
Sila ang mga ngalaga sa atin. Tapos sila mismo ang may involved sa drugs. Palagay ko po ay treason yun. Yun ay malaking kataksilan sa ating mga kababayan. Kaya po sana, ito pong panukala na ito ay mabigyan po ng pansin ng ating mga kasama at wag naman pong masyadong maging sensitibo. Kasi ang nangyayari, pag pinag-uusapan ng patungkol sa parusang kamatayan, lagi nating sinasabi na tayo ay mga makadiyos. Alam niyo po, pagka hinalo natin ang sa saligang batas po ito, malinaw, sa saligang batas, ang paghihiwalay ng simbahan at ng Estado. Sana pag pinag-usapan po itong bagay na ito, ihiwalay natin ng simbahan. Okay. Senator, paano kung merong people against this bill that you want to pass? How will you deal with these challenges that go against these bills? Ay, pati naman po ako, ma'am, against din po ako. Alam niyo po, ma'am, ito po galing po ito sa puso ko. Wala naman taong may gustong maghatol ng kamatayan. Pero ang bilang isang mambabatas, kailangan akong mag-deliver ng hustisya. Yan ang hinihingi ng ating mga kababayan. Alam nyo, mga nakaraang buwan lang galing ako sa isang probinsya, sa Bicol. Merong doon isang biktima ng karumal-dumal na krimen, 14 years old na babae. Pinatay ng mga kabataan din, at kung paano nila pinatay, karumal-dumal. Binidyo pa nila. Alam nyo, kapag hindi natin to hinarap ng kamay na bakal, isang araw ito magugulat na lang tayo, baka kamag-anak na natin ang naging biktima. Ako, wala akong against sa mga nagpo-protesta laban sa parusang kamatayan. Karapatan po nyo yan. Pero meron din pong karapatan yung ating mga kababayan na proteksyonan nila ang sarili nila. At ang batas ng Pilipinas, yaan po ang magbibigay ng proteksyon para sa lahat. At wag naman po tayong siyempre, alam nyo naman, alam ko, laging pinangangambahan ng mga tao, yung bang justice system natin ay mapagkakatiwalaan natin. Yan lagi ang binapagsakan ng usapan. Yung bang lagi na lamang ba ang magiging mapaparusahan yung mahihirap. Kaya nga po, ang sinasabi ko, yung usapin ng sibilyan, inaalis po natin doon sa panukala. Yung pong mga nasa serbisyo na sila mismo ang inaasahan nating magbibigay ng proteksyon sa atin, sila yung may involved dito. Hindi po natin kayang tanggapin yan. Isingit ko na rin po sa inyo, kasi nga base po sa ibang pag-aaral, no, na hindi naman nakabawas ang death penalty sa pagbaba ng krimen, ano? Sabi yan ng Amnesty International, sabi ng United Nations at iba pang mga grupo. At siguro hindi ba dapat pagtuunan ng pansin talaga yung ating justice system dahil kulang na kulang talaga tayo sa mga huwes, suporta ng mga abogado para sa mga mahihirap, etc. Totoo po yan. Meron po tayo sa isang hearing natin, tayo po ay dumalo dyan sa isang hearing na meron po tayo talaga na malaking pagkukulang sa mga, hindi lang po sa judges, pati po sa clerk of court. Ang ating mga clerk of court, karamihan po dyan, lalo na po sa civil cases, walang abogado. Dapat may abogado yan. Opo, napaghiringan po natin yan. Pero pagdating po doon sa usapin kung deterrent ba, ako po nakakaalam yan dahil galing po, Bilibid boy po tayo. Tandaan naman po ninyo, ako po ay may 3.5 taon sa Bilibid. Ako po ang magsasabi sa inyo na kapag merong kaparusahan ng kamatayan, hindi naman po ibig sabihin yan na araw-araw tayong may bibitayin. Ang ibig ko pong sabihin dyan, meron po tayong kinakatakutan na batas. Sa ngayon po, wala tayong kinakatakutan na batas. Yun po ang nangyari, nagkaroon pa po tayo ng malaking fiasco sa Bilibid na sinasabi nila, nagkaroon pa tayo ng mga VIP treatment. Malaki po. Kung kailangan i-rehabilitate ang judicial system, kailangan din po nating i-rehabilitate ang Bureau of Correction at ang ating law enforcers. Ako po, magkakadikit po yan Hindi yan po pwede na mag-zero in lang tayo sa judicial branch, hindi po. Kailangan po kami sa legislative gawin namin ang aming papel.
At yaan po, kasama yan sa 3 branch ng gobyerno. Ano po ba yun? Legislative kami. Yung judiciary, may problema silang sarili. Ayusin nila yung problema nila. Pero kami, ang aming obligasyon, proteksyonan ang bawat mamamayan ng Pilipino. At yan po ang nakikita kong proteksyon. Kailangan may kanakatakutan tayong batas. Senator Robin Hood Padilla, maraming salamat. Marami ka na namang pinahanga sa mga salita mo ngayon. Ay, maraming. Ma'am, I miss you. Hindi ako pinabayaan sa bilibid niya. Ay, wow. Ay, hanggang sa muli. Senator Robin Hood Padilla. Thank you so much. Maraming salamat po. Mabuhay ang Pilipinas. Opo, tayo po ngayon ay magpupunta na sa ating mga kasamang sina Alan at Mela. Narito po. Magandang hapon, ako po si Alan Francisco at kasama ko si Mela Lesmoras mula rito sa North Wing ng Batasang Pambansa ay ihahatid namin yung latest happenings kaugnay nga ng magaganap na SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. At sa punto pong ito, kasama natin si Senate President Juan Miguel Zubiri. Sir, magandang hapon, live po tayo sa PTV. Unang tanong sir, ano pong expectations ninyo sa magiging SONA ni Pangulong Marcos? Well, una, excited po kami lahat mapakinggan ang plano natin Pangulo para sa susunod na taon. At syempre mabibigay din siya ng announcement kung ano po nagawa na niya nitong nakarang taon and ang marching orders niya sa Senado. Ano bang gusto mga priority measures niya na ipasa itong taon na ito. So we're very excited to listen to all of this. Syempre support po kami sa kanya. Member po ako ng supermajority and kami sa Senado handa mag-double time para maipasa itong mga panukala na makakatulong sa ating bansa. Lalo na sa economic recovery and of course yung mga post-pandemic recovery. Opo. And SP Zubiri, speaking of Senado, ano po kaya yung mga magiging partikular nyong diskarte para talagang mabilis at matutukan nyo itong mga programang inyong nais makanta? Actually, marami naman po for second reading. Nasa plenaryo na po sila ang panukalang ito. So, a mere amendments and of course approval on second reading. So, feeling ko itong month of August marami kaming maipapasa. And magugulat na lang yung mga kababayan natin. Pero sa amin naman sa Senado, alam niyo naman, hindi pa mabilisan dyan. Talagang doon we take pride in the debates. The debates, pag-interpolate ng mga batas at panukala. And at the end of the day, ang importante, maglalabas po kami ng improved versions of the original that were filed. Kaya yan ang kagandahan ng Senado. So, marami yan. Marami natin maitatapos itong darating na 2 buwan. At yan, ako maraming salamat po, Senate President Juan Miguel Zubiri. Back to studio po tayo. Maraming salamat sa inyo dyan, Mela Lesmoras at Alan Francisco. Samantala, dumako naman tayo sa ating Tanong ng Bayan segment. Mula sa bahagi ng Commonwealth, naroon ang ating kasamang si William Theo. William? Yes, thank you Maan and Audrey. And nandito tayo sa Commonwealth in front of St. Peter's Parish, which is of course the last stop before Sandigan Bayan. And we're going to get our opinions on the ground. And with me now is Miss Olperbinar. And yes, and then we're gonna find out kung ano yung gusto niyang sagutin or i-address ng ating Pangulo mamaya sa kanyang SONA. Yes, ma'am. Yes, sir. Ang akin lang, sir, ang gusto kong iparating kay President Ferdinand Marcos po. Sana naman po kung ano man po yung binitawan niyang salita ng persona niya po. Tulad po yung babaan po yung presyo ng bigas po. Sana naman po ay ipatupad na po para naman po sa ganun maramdaman na rin po namin bilang kami po yung mga mahihirap na nag-expect po doon sa sinabi niya noon. Okay. And katabi po niya ngayon si Miss Alma. Miss Alma, kayo naman po, ano ang gusto niyong marinig? In less than 1 hour, the President will give his second State of the Nation address. Ano po ang gusto niyong i-address niya? Gusto ko lang naman din po iparating kay President Ferdinand Jr. Marcos na bakit po yung mga bilihin sobra pong taas tapos yung minimum wage ng tao ay hindi naman po nagbabago. Kumbaga paano po yun napapagkasya sa katulad naming mahihirap na ang bilihin mahal tapos yung minimum wage ay napakababa lang. Hindi po talaga sapat sa isang pamilya na mapagkasya yung ganong sweldo.
ng tao. Andin yung pinangako niya nung before siya nanalo, nangako po talaga siya na yung bigas, number 1, gusto niyang gawing 20 per kilo, pero bakit po hindi nangyari yon? Andin po yung mga katulad namin, kasi ako po yung nakatira sa IBP between Litex and IBP Road. Sana naman bigyan kami ng priority tungkol doon sa mga pinagmamalaki niya na pabahay. Kasi po, wala kaming CDP plan sa lugar namin. Yun lang naman yung pwede kong maiparating sa kanya regarding sa mga katulad namin na kung tutuusin, squatter area pa ang naging kalagayan namin. Okay. So, thank you very much. No? Ito yung ating mga opinions on the ground now. And of course, dito sa Commonwealth Avenue, I'm quite surprised that the traffic is not so bad. It's actually very pleasant and very easy to access. And in a few moments, we will get more opinions. But thank you for that. Hopefully, ma-address na rin po ito. And back to you, Maan and Audrey. Maraming salamat sa iyo, William Theo. Babalikan ka namin mamaya dyan. Samantala, bagamat malayo sa batasang pambansa, mahigpit din ang seguridad na ipinatutupad sa Davao City. Ang ilan nating mga kababayan doon, inaabangan na ang SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Lalo't sa unang taon pa lang ng Pangulo sa kanyang pwesto, ay marami na umanong nagawa ang Pangulo, hindi lamang sa Davao kundi maging sa Mindanao. Ang detalye niyan, alamin natin mula kay Jay Lagang ng PTV Davao. Jay? Magandang araw, hindi na naglagay pa ng public viewing dito sa Rizal Park sa Davao City para sa SONA 2023. Gayunpaman ay inaabangan pa rin ng ating mga kababayan dito ang magiging ulat ni Pangulong Ferdinand. Araw ng Hulyo, mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang nanguna sa pagbubukas ng unang segment ng Davao City Coastal Road na kabilang sa big-ticket infrastructure projects ng gobyerno. Inaasahang makakatulong ito hindi lang sa pagluwag ng trapiko pero maging sa pag-unlad ng lungsod ng Davao at ng buong Mindanao. Nitong July 1 din isinagawa ang ceremonial loan agreement signing ng Department of Finance at Asian Development Bank para sa Davao Public Transport Modernization Project na sinaksihan din mismo ni Pangulong Marcos Jr. Sa ilalim ng naturang proyekto ay nasa mahigit 380 na electric buses, mahigit 530 na regular buses at 180 na maliliit na mga bus ang patatakbuhin sa lungsod. Kabilang ang Davao City Coastal Road at Davao Public Transport Modernization Project sa mga ipapatupad sa Region 11. Base na rin sa Infrastructure Flagship Projects Dashboard ng National Economic and Development Authority o NEDA na kinabibilangan ng Davao City Bypass Road Project, Davao City Expressway Flood Control and Drainage Project, Sasaport, Mindanao Railway Project at ang Samal Island to Davao City Bridge Project. Kaya naman sa ikalawang State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ngayong araw, ay umaasa si Davao City Vice Mayor Melchor Kitain Jr. na marinig mula sa Pangulo ang karagdagang plano upang paunlad hindi lang ang Mindanao pero maging ang buong bansa. What other plans the national government has for our city. So I think that's one of the main things I would want to hear. And secondly, of course, his plans for the entire nation. He's only been the president for a year. Umaasa din ng ilang mga residente dito sa Davao City na matatalakay sa pangalawang SONA ni Pangulong Marcos Jr. ang pagtugon sa pangangailangan ng sektor ng edukasyon at maging sa peace and order. Advance kay lahaw niya, unta ato ma-improve atong education kay importante siya sa future sa mga youth karon. Kana mga krimen unta kanang walao na gidahinay sa parehato kang Duterte. Umaasa naman si dating PNP Chief at ngayon Area Police Commander ng Western Mindanao na si Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. na magiging matiwasay ang SONA ng Pangulong Marcos Jr. ngayong hapon. Unang-una, just wish the Philippine National Police, especially sa NCR, I've been there on the upcoming SONA this evening of the President. Sana walang mangyaring kaguluhan at sana matapos yung speech ni Presidente na matiwasay at maayos. Naka-alerto din ngayon ang pulisya dito sa Davao City sa mga posibleng kilos protesta
na isasagawa kasabay ng SONA ng Pangulo ngayong araw. Audrey, ayon sa Davao City Police Office ay naging generally peaceful naman ang isinagawang kilos protesta ng nasa 50 mga miyembro ng iba't ibang grupo kagaya ng Bayan Muna, Gabriela at Piston na nagsagawa ng kanilang protesta kanina pasado alas 10 ng umaga sa Freedom Park sa Rojas Avenue, Davao City. At hindi gaya dyan sa National Capital Region ay business as usual pa rin, Audrey, ang trabaho at ang operasyon ng mga tanggapan ng pamahalaan at ng iba't ibang establishmento dito sa Davao City. Gayunpaman ay nakatutok at nakaantabay pa rin sila para sa pangalawang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na masasaksihan nga hindi lang sa telebisyon at maging sa ating iba't ibang official social media account ng People's Television Network. Una na rin kinumpirma sa atin, Audrey, ni Senator Christopher Lawrence Bongo na dito sa kanyang hometown sa Davao City manunood ng pangalawang SONA ni Pangulong Marcos Jr. si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Para sa SONA 2023, Jay Lagang ng PTV Davao para sa Bagong Pilipinas. Daghang salamat, Jay Lagang. Mga taga-Cordillera, inaabangan din ang pag-uulat sa bayan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ilang mga residente may wishlist din sa Pangulo para sa kanilang rehiyon. Ang mga yan, alamin natin mula kay Dante Guito ng PTV Cordillera. Dante? Naideklara na nga ang El Nino dito sa ating bansa. Gayunpaman, ramdam na ramdam ang lamig dito sa Baguio City. Sa katunayan nga, katatapos lang ng malakas na pagulan at ngayon may mga malakas pa ring hangin na dala pa rin ng ating bagyong. Itong bagyong Egay dito sa Baguio Benguet area. Gayunpaman, ramdam na ramdam pa rin dito sa Cordillera ang init ng suporta sa Administrasyong Marcos Jr. lalo na sa kanilang paghihintay ng ikalawang SONA o itong State of the Nation address ng Pangulo. Pinuri ni Baguio City Representative Mark Go ang mga nagawa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa unang taon nito sa pwesto. Lalo na nang lagdaan niya ang mga batas para sa ikabubuti ng mga Pilipino. Sigurado si Congressman Go na ipagmamalaki ng Pangulo sa kanyang SONA ang pagpapatibay sa New Agrarian Emancipation Act na nagpapawalang bisa sa halos 57 billion pesos na utang ng mahigit 600,000 agrarian beneficiaries sa bansa. Gayon din ang Maharlika Investment Fund Act at iba pang priority measures ng administrasyon. I think one of the highlights here would be first, yung ipinasa namin batas, yung New Agrarian Emancipation Act, which condones all pending or balances of our farmers. And yung pangalawa, of course, a controversial one, but it was signed by the President, itong Maharlika Investment Fund. Apela naman ng iba pang Cordillera Congressmen kay President Marcos na i-certify bilang urgent ang Cordillera Autonomy Bill na higit 3 dekada ng inaasam ng mga Cordilleran. Nakatakdang makipagpulong ang mga lokal na opisyal sa Pangulo para formal na hilingin ng suporta sa isinusulong na Cordillera Autonomy. Being an Ilocano leader, di ba? Siyempre, we have to take advantage na yung presidente is with us. Sabihin natin, Ilocano, Cordillera na yan, Luzon. So, I think he understands yung predicament ng Cordillera. Mula sa ating mga nakausap, hindi maikakailang maraming mga aprobado sa unang taon ng panunungkulan ni Pangulong Marcos Jr., ngunit may panawagan din sila sa Pangulo. Sa hanay ng senior citizens, nais ni Claro SON na mabigyang pansin ang pagpapataas ng kanilang pensyon. Kasi maliit yung pensyon. Ang pensyon, para lalakihan naman. Kaya ako, maliit lang naman yung pensyon ko. With inflation now, kailangan medyo dagdagan. Nais din daw niyang marinig sa SONA ng Pangulo ang reforma sa edukasyon at pagbabalik ng asignaturang good moral and right conduct. The administration should address yung tungkol dun sa pagbabago. Ang pagbabago ay nanggagaling yan sa ethical way of living. Kaya ibalik natin yung tinatawag na good moral character.
Inaabangan naman ng professor na si Federico ang mga plano at programa ng Pangulo sa pagpapaganda pa ng buhay ng mga Pilipino. Ito yung creation ng job para at least marami magkakaroon ng trabaho na Pilipino. Tapos ano pa, yung ano natin, yung mga presyo na sana man lang i-check yan para at least kahit paano hindi naman mahihirapan yung mga tao. Sa sektor naman ng negosyo, inamin ng negosyante na si Remedios na malaking hamon sa kanila ang pagproseso ng kanilang mga papeles para magkaroon ng permit. Kasama na ang mga gastusin at bayarin sa paglalakad ng mga ito. Sana yung mabilis lang, hindi yung ilang araw kang maglalakad, ganun. Tapos, kung ano yung mga babayaran, dapat ano na lang sana, yung maayos na ngayon na iisa na lang. Halos iisa naman ang hiling ng mga utility driver, ang abandonahin ang panukalang phase-out ng traditional jeepneys. Yung walang phase out sana, para pagandahin na lang yung sasakyan. Yung modern jeep, mahal. Maraming hindi kaya eh. Hiling din nila ang pagpapababa sa presyo ng mga produktong petrolyo. Kasabay ng pangalawang SONA ng Pangulo, may mangilan-ngilan ding nagsagawa ng malaya at mapayapang kilos protesta. Kasama rito ang ilang mga kabataang maraming gustong marinig sa SONA ni Pangulong Marcos. Bilang isang kabataan, hinihiling namin na magkaroon ng libre, kalidad at accessible na edukasyon. Nararapat lamang na ang mga ginagawang reforma sa edukasyon ay kapakipakinabang sa mamamayan at kabataan. Hinihiling din namin na magkaroon ng ligtas na espasyo. Dapat ligtas ang kabataang ipahayag ang kanilang saloobin at hinanaing na hindi sila nare-red tag. Karaniwang hiling o panawagan ng mga kababayan natin dito sa Baguio City ang agarang pagtutok at pagresponde ng Administrasyong Marcos sa mga suliraning kinahaharap ng iba't ibang sektor sa bansa. Para sa SONA 2023, ako si Dante Gitu ng PTV Cordillera para sa Bagong Pilipinas. Maraming salamat sa iyo, Dante Gitu ng PTV Cordillera. Ilang sandali na lang bago magsimula ang State of the Nation address ng ating Pangulo. Samantala, alamin natin ang pananaw ng isang political expert pagdating sa tinatahak na direksyon ng ating bansa. Makasama natin ngayon si Professor Froilan Calilong. Magandang hapon sa iyo, Professor. Magandang hapon at magandang hapon din po sa lahat ng ating mga taga-subaybay, nakikinig at nanonood ngayon sa isang makasaysayang bahagi na naman ng ating taon. Professor, kumusta po yung sa obserbasyon nyo yung naging paghahanda ng pamahalaan sa ikalawang SONA ng Pangulo at sa tingin nyo, saan magpo-focus ang ating Pangulo sa kanyang talumpati? Well, when it comes to preparation, I think very well laid out naman yung mga naging paghahanda ng ating pamahalaan regarding this. I think the reports that came out from every agency was well compiled and were integrated doon sa antabayanan nating State of the Nation address ng ating Pangulo later. And hopefully, sana marinig natin hindi lamang yung mga broad strokes ika nga, but I really want to see somehow some details as to how every plan or every program or policy reform will have to be executed. Kasi tingin ko yun din yung inaantay ng ating mga kababayan, kung paano talaga ilalatag ng Pangulo, hindi lamang sa pangkalahatan, kundi doon sa mas masasabi nating may intindihan ng ordinaryong Juan de la Cruz, yung kanyang mga plataforma at yung kanyang mga gustong magawa, especially for the coming year. Well, Professor, in terms of policy making, particularly itong Maharlika Investment Fund, ano pong pananaw ninyo sa pagtingin ng simpleng mamamayan sa ating Pangulo? Dahil kagaya ng sinabi ninyo, maraming hindi nakakaunawa sa technical aspect nitong bill na ito. I think it's imperative that the Maharlika Investment Fund na ngayon ay isa ng ganap na batas na maipakala talaga yung sapat na impormasyon at maibigay at mailatag yung implementing rules and regulations for the proper understanding of everyone. And siguro mahalaga rin na maintindihan natin na ito ay talagang makakatulong din naman sa mga kakailanganin natin ng ating bayan pagdating sa pondo, alokasyon at kung ano pang mga dagdag na gastusin ng ating bayan. But I think yung
basa ko lang kasi rito, no, yung kanyang focus should not just be focus lang doon sa infrastructure. I think kailangan din natin ma-diversify yung kanyang paglalagakan ng pondo na to, no? Included dapat dito yung health, education, housing, and other social reforms, no? Alright, maraming salamat Professor Froilan Carilong. Babalikan ka namin maya-maya para talakayin pa ang ilan pang mahalagang usapin. Marami pang dapat abangan sa pagbabalik ng special coverage ng PTV patungkol sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. This program is brought to you by the Land Bank of the Philippines, serving the nation for 60 years, and Development Bank of the Philippines. We build possibilities. Gutom na ako. At your service. Easy. Crispy chicken crunch with a juicy, delicious taste in each bite. Pure Foods breaded chicken. Ready to eat ulam sarap that's so easy. Sarap! Pure Foods breaded chicken. Pagdating sa mangosteen supplement, I make sure to check the labels. Ang MX3 capsule ay tested and proven na cholesterol-free at fat-free. Not only that, MX3 capsule helps avoid pain discomfort. Iwas-iwas sa sakit with proper diet and healthy lifestyle. MX3 capsule. Dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. We love Pure Foods chicken nuggets. Crispy, juicy, party delight in every nugget bite. Pure Foods chicken nuggets. It's so easy. Ano ang closed fishing season? Ito ay pansamantalang pagsasara ng ilang bahagi ng ating karagatan, gaya ng Northern Palawan, Visayan Sea at Zamboanga Peninsula upang makapagparami ang isda gaya ng galunggong, tamban at iba pa. Makiisa sa Department of Agriculture Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa pagpapatupad ng closed fishing season tungo sa malinis at masaganang karagatan. Gutom na ako. At your service. Easy. Crispy chicken crunch with a juicy, delicious taste in each bite. Pure Foods breaded chicken. Ready to eat ulam sarap that's so easy. Sarap! Pure Foods breaded chicken. Manong Joe po. At Ate Maita. Ngayong July, may decrease tayo ng 72 centavos per kilowatt hour. 11 pesos and 19 centavos per kilowatt hour na lang ang overall electricity rate dahil sa lower generation charges ng ating suppliers. Napakagandang news! Share lang namin ang advantage magbayad through Meralco Mobile with these housemates. Guys! Disconnection notice po. No! Oops! Sorry, I forgot. Finance week kasi. Pero ikaw ang nakatoka this month. Di ba pwede makalimot? Ba't ang sungit ng mga beshi ko? Kasi mapuputulan na tayo. May 48 hours pa tayo. Pero sige na, may Meralco app naman. May payment options din like Maya and GCash. Pay na! Salamat po. Download now! This program is brought to you by the Land Bank of the Philippines, serving the nation for 60 years, and Development Bank of the Philippines. We build possibilities. We love Pure Foods chicken nuggets. Crispy, juicy, party delight in every nugget bite. Pure Foods chicken nuggets. It's so easy. Ano ang closed fishing season? Ito ay pansamantalang pagsasara ng ilang bahagi ng ating karagatan, gaya ng Northern Palawan, Visayan Sea at Zamboanga Peninsula upang makapagparami ang isda gaya ng galunggong, tamban at iba pa. Makiisa sa Department of Agriculture Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa pagpapatupad ng closed fishing season tungo sa malinis at masaganang karagatan.
Bakit panatag ang loob ko sa MX3? Kasi tested and proven ito na may alpha, beta at gamma mangosteen. Mga natural na nutrients mula sa mangosteen. Meron din itong seal of quality excellence at manufactured sa GMP at ISO certified na planta. MX3 capsule is my choice. Tunay, natural at original. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Gutom na ako? At your service. Easy! Crispy chicken crunch with a juicy, delicious taste in each bite. Pure Foods breaded chicken. Ready to eat ulam sarap? That's so easy. Sarap! Pure Foods breaded chicken. Manong Joe po. At Ate Maita, Ngayong July, may decrease tayo ng 72 centavos per kilowatt hour. 11 pesos and 19 centavos per kilowatt hour na lang ang overall electricity rate dahil sa lower generation charges ng ating suppliers. napakagandang news. Share lang namin ang advantage magbayad through Meralco Mobile with these housemates. Guys! Disconnection notice po. No! Oops! Sorry, I forgot. Finance week kasi. Pero ikaw ang nakatoka this month. Di ba pwede makalimot? Ba't ang sungit ng mga beshi ko? Kasi mapuputulan na tayo. May 48 hours pa tayo. Pero sige na, may Meralco app naman. May payment options din like Maya and GCash. Pita! Salamat po. Download now! This program is brought to you by the Land Bank of the Philippines, serving the nation for 60 years, and Development Bank of the Philippines. We build possibilities. We love Pure Foods chicken nuggets. Crispy, juicy, hearty delight in every nugget bite. Pure Foods chicken nuggets. It's so easy. Ano ang closed fishing season? Ito ay pansamantalang pagsasara ng ilang bahagi ng ating karagatan, gaya ng Northern Palawan, Visayan Sea at Zamboanga Peninsula upang makapagparami ang isda gaya ng galunggong, tamban at iba pa. Makiisa sa Department of Agriculture Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa pagpapatupad ng closed fishing season tungo sa malinis at masaganang karagatan. Pagdating sa mangosteen supplement, I make sure to check the labels. Ang MX3 capsule ay tested and proven na cholesterol-free at fat-free. Not only that, MX3 capsule helps avoid pain discomfort. Iwas-iwas sa sakit with proper diet and healthy lifestyle. MX3 capsule. Dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Gutom na ako? At your service. Easy! Crispy chicken crunch with a juicy, delicious taste in each bite. Pure Foods breaded chicken. Ready to eat ulam sarap? That's so easy. Sarap! Pure Foods breaded chicken. Manong Joe po. At Ate Maita, Ngayong July, may decrease tayo ng 72 centavos per kilowatt hour. 11 pesos and 19 centavos per kilowatt hour na lang ang overall electricity rate dahil sa lower generation charges ng ating suppliers. napakagandang news. Share lang namin ang advantage magbayad through Meralco Mobile with these housemates. Guys! Disconnection notice po. No! Oops! Sorry, I forgot. Finance week kasi. Pero ikaw ang nakatoka this month. Di ba pwede makalimot? Ba't ang sungit ng mga beshi ko? Kasi mapuputulan na tayo. May 48 hours pa tayo. Pero sige na, may Meralco app naman. May payment options din like Maya and GCash. Pita! Salamat po. Download now! Ano ang closed fishing season? Ito ay pansamantalang pagsasara ng ilang bahagi ng ating karagatan, gaya ng Northern Palawan, Visayan Sea at Zamboanga Peninsula upang makapagparami ang isda gaya ng galunggong, tamban at iba pa. Makiisa sa Department of Agriculture Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa pagpapatupad ng closed fishing season tungo sa malinis at masaganang karagatan. We love Pure Foods chicken nuggets. Crispy,
juicy. Party delight in every nugget bite. Pure Foods Chicken Nuggets. It's so easy. Bakit panatag ang loob ko sa MX3? Kasi tested and proven ito na may alpha, beta at gamma mangosteen. Mga natural na nutrients mula sa mangosteen. Meron din itong seal of quality excellence at manufactured sa GMP at ISO certified na planta. MX3 capsule is my choice. Tunay, natural at original. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Gutom na ako? At your service. Easy. Crispy chicken crunch with a juicy, delicious taste in each bite. Pure Foods breaded chicken. Ready to eat ulam sarap that's so easy. Sarap! Pure Foods breaded chicken. Ano ang closed fishing season? Ito ay pansamantalang pagsasara ng ilang bahagi ng ating karagatan gaya ng Northern Palawan, Visayan Sea at Zamboanga Peninsula upang makapagparami ang isda gaya ng galunggong, tamban at iba pa. Makiisa sa Department of Agriculture Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa pagpapatupad ng closed fishing season tungo sa malinis at masaganang karagatan. Through the years, DBP has established itself as the country's premier institution for sustainable development. DBP has emerged as an advocate of growth in 4 key priority areas: infrastructure, environment, social services, and entrepreneurship. Nagbabalik pong State of the Nation Address 2023 PTV Special Coverage. Sa punto pong ito, natatanaw na po natin ang helicopter na lulan ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. At para sa pinakahuling pangyayari sa batasan, balikan natin ang ating mga kasamang si Aljo at Angelique. Alright, maraming salamat, Audrey. At tulad ng sinabi natin kanina, Daphne at Aljo, matatandaan natin ang bagay ko sa tradisyon. Sasalubungin ang Pangulo ng AFP Chief of Staff at Sergeant. Maan habang hinihintay natin ang pagbaba ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. At alam naman natin, usually every SONA, sinasalubong siya ng Sergeant at Arms ng mababang kapulungan ng Kongreso, ganyan din ng House Speaker. At maya-maya nga lamang ay matutunghayan na natin ang talumpati ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ikalawang taon niya ito, Audrey, sa pamumuno sa ating bansa at siyempre, hindi lamang yung kanyang nais malaman ng kababayan natin kung paano niya tinimon yung ating bansa sa kanyang ikalawang taon. Okay, Maan, puntahan muli natin si Angelique at si Angelo sa loob ng Batasang Pambansa. Into the session hall. Upon his entry into the session hall, the Speaker of the House announces the arrival of the President, who takes his position between the Senate President and the Speaker of the House.
The joint session of Congress is thereafter called to order, followed by the singing of the national anthem and the invocation, after which the President descends to the rostrum to deliver the State of the Nation address. Nakikita po natin sa live feed, live video natin, ang pagdating na po ng Pangulong Marcos Jr. dito po sa loob ng Batasang Pambansa. At inaasa na natin na maya-maya po ay magtatalumpati na ang Pangulong Marcos Jr. sa sambayanan. Sa harap po ng pinag-isang pulong ng Kongreso at ng Senado na kumakatawan sa sambayanang Pilipino. I'm sure excited na ating mga kababayan ngayon na Daphne and Angelic na mapakinggan kung ano pa ang nais na maipatupad ng Pangulong Marcos Jr. bilang pinuno ng Republika sa Executive Department. Alam naman natin sa Executive Department, power of the sword, ang execution at ang pag-implement ng mga batas na ginawa ng Congress. So asahan natin, nakakausapin ng Pangulong Marcos Jr. ang Kongreso upang sa ganon ay hihingi ng gabay, hihingi ng budget para sa susunod na mga plano pa niya to execute sa kanya pong At administration. syempre, alam din natin na itong SONA ay parang report card, Ito yung pagkakataon na kanyang ibibigay sa ating mga kababayan din ang mga natupad na mga programa nitong nakalipas na 12 buwan. Tandaan po natin, nung unang SONA po niya, ay kakaupo pa lamang po niya sa posisyon at wala pa po siyang nagagawa nung panahong iyon. Pero ito nga po, after another year o 1 year, ay ating pong maririnig sa kanya kung ano yung mga naging priority programs po niya na natupad at kung anong areas pa ang dapat pagtuunan ng pansin ng kanyang pamahalaan. Alam mo, Angelique and Aljo, dahil sa trabaho ko ay nakakasama ko ang mga cabinet secretary at si Pangulong Marcos. At nakita ko in the past months na ang daming na-achieve talaga. So I am really looking forward to his State of the Nation address. Ito ay patungo na tayo sa ating pag-unlad na inclusive socio-economic development ng ating bansa. And if you watch closely, like sa PTV, for instance, ang People's Television Network, ay ating talagang pinapakita ang mga gawain niya araw-araw. And there is hardly any day na lumipas na wala siyang activity, na wala siyang pinuntahang kung ano bang activity yan, at nagbigay ng talumpati, directions, and everything, di ba? Tama. So, asahan natin kung ano ang magiging tugon at plano pa ng Pangulong Marcos Jr. na siya rin Secretary ng Department of Agriculture dito sa technical smuggling, tungkol naman dito sa pagpapababa pa sa presyo ng ating mga basic commodities. May kadiwa stores na tayo, ang dami na. Mabibili dyan ang 25 pesos na bigas. 25 pesos na bigas. Kaya ang panawagan ng ating kababayan, padamihin pa ang itong mga kadiwa on wheels o itong kadiwa stores upang sa ganon ay makabili sila ng mga murang pagkain. Maybe Daphne can tell us more about Yes. this. Parang nagkaroon ng signing na gagawing parang nationwide na ang kadiwa. That's correct. Gusto ni Pangulong Marcos scale up itong programang Kadiwa dahil diretso to nakakatulong sa ating mga mamamayan at sa ating mga farmers. Na alam naman natin, mga 2 or 3 weeks ago na-sign very, very major legislation na sign yung emancipation of agrarian reform. So, ang daming natulungan ng pamahalaan na ito at sinasabi nyo kanina, natuloy-tuloy na yung pag-unlad. Parati naming naririnig ito sa economic manager. Sayang di natin na-interview kanina. Ang dami ring na-achieve sa sector ng ekonomiya. And I'm sure laman yan ng speech niya. Tsaka may magandang balita dahil nagkaroon ng increase sa sahod ng mga manggagawa dito sa National Capital Region. So trabaho para sa lahat at justifiable ang pagtaas ng kanilang sahod. Upang sa ganon ay mapataas naman ang moral ng ating mga empleyado. Inclusive growth talaga. Inclusive growth, okay. At para sa ganun din ay manatili din sila sa Pilipinas, na hindi sila mapilitan, kuminsan kumapit sa patalim
para sila ay maghanap ng trabaho sa ibang bansa at nahihiwalay sila sa kanilang pamilya. At alam naman natin may mga social costs yan, ano? When the father, the mother, or a member of the family leaves, talagang nahihirapan din po yung pamilyang naiiwan dito. At saka yung pabahay, no? Yung pabahay na isa sa mga pangunahing proyekto ngayon ng Marcos Jr. Administration, pagtatayo ng pabahay para sa lahat. So, baka marinig natin mamaya ang ano pang plano ng Pangulong Marcos Jr. na lagyan pa ng ganitong klaseng programa ang ating mga kababayan outside Metro Manila like Visayas and Mindanao. Sa mga lindid na mga barangay, pabahay para sa mga mahirap natin mga kababayan. 1 million houses yan per year at nasusurpass na yan ng ating Department of Housing. Dahil ang target nila ay ang mga vertical housing. So, tuloy-tuloy ang programa ng pabahay. Yes, kasi we have a lot of catching up to do, That's hindi right. ba? Dahil sa mga nakalipas na panahon, meron pong panahon na hindi rin masyadong napagtutuunan ng pansin ang sektor na ito. Pinakita dyan sa television, nasa PLLO sila. Ayan, wow, si First Lady Luis Araneta Marcos. Kasama si Pangulong Marcos. Napansin ninyo, hindi siya kasama sa presidential helicopter, no? Pagbaba kanina, ang nakita ko lamang si Pangulong. Yun lang nakita natin. Yes, oo. Alright. So, expect natin no, ang magiging talumpate ng Pangulong Marcos Jr. Siguro magbibigay lang siya ng update sa lahat ng mga patupad na mga programa, ng mga batas, at kung ano pa ang nais pang hingin no, ng Pangulo sa ating mga mambabatas na again, kumakatawan po sa atin yan ang sambayan ng Pilipino. It's good to note na although meron tayong bagyo, magandang panahon ngayon. At least dito sa kung saan tayo naroon sa batasang pambansa. And we hope na hindi naman masyadong gumagawa ng peligro itong si Egay sa iba pang bahagi ng Pilipinas. Pero gaya ng sinabi ni Secretary Gatchalian ay ready na. Pre-prepared tayo parate. Maganda yung sinabi ni Secretary Gatchalian kanina, yung mga food stamp and poverty alleviation, ang pagbibigay po ng assistance sa ating mga kababayan sa panahon ng kalamidad. Buti na lang at hindi talaga hindi ganon ka hasik, no? Itong bagyong Egay na pumasok na sa Philippine pagsik, no? Ang Egay na pumasok sa Philippine Area of Responsibility. Okay. Alright. Samantala, para sa karagdagang update at informasyon, puntahan na natin si Diane Kerrer dyan po sa plenary hall. Diane. Maraming salamat, Aljo. 9 minutes before 4 p.m. kung saan nga ay inaasahan natin ang pagsimula ng joint session at ang State of the Nation Address ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kapansin-pansin at ating na-observe na lahat ng mga guest dito sa loob po ng Kamara ay nakaupo na po. Kasi all should be settled already in their seats dahil inaabangan na po ang pagdating dito sa loob ng plenaryo ng ating mahal na Pangulo. Pansin natin doon sa VIP area, yung yellow seats in the middle of the plenary, naroon yung ating mga VIP. Naandoon si former President Gloria Macapagal Arroyo at naroon din si Vice President Sara Duterte. Ang kanyang suot ay kulay dilaw at meron din siyang headdress. Kasi very particular din tayo dun sa suot ni VP kasi we understand last year naka-tribal dress din si VP Sara. So sa likod ng area, noong VIP area, yung yellow seats, doon naman nakapwesto yung ating mga members of the diplomatic corps, yung mga ambassadors. And also, napansin na rin natin na nakasettled na rin dito yung sa VIP ang ilang po miyembro po ng ating first family na dito po yung kanya pong isa sa kanyang mga anak, ang kapatid rin po ng Pangulong Marcos na si Amy Marcos. At ngayon ay nandito na rin po ang mga ang iba pa pong mga guests, pero ngayon i-turn over muna natin ito kay Aljo, Angelique and Ms. Daphne. Go ahead. Okay, maraming salamat muli sa iyo, Diane. Okay, so yun na nga po, ilang minuto na lamang at magsisimula na
ang talumpati po ng ating Pangulong BBM. We saw in the Ito yung video that he's video, watching. video. Oo, nanonood si Pangulo ng mga video sa telebisyon. Actually, ito yung mga ginagawa niya araw-araw. No? Yung mga iba't ibang programang nilulunsad sa iba't ibang bahagi po ng Pilipinas para talagang mabuhay ang mga sektor ng agrikultura, ng manufacturing, ng lahat ng mga industriya na pwede natin talagang mapalago sa ating bansa. Updated tayo dahil lahat ng mga activities ng Pangulong Marcos Jr. ay pinapalabas sa PTV. Yes, very good. And with that slogan, Bagong Pilipinas. Ang sarap pakinggan, ano? Bagong Pilipinas. Parang alinsunod yan sa bagong lipunan ng kanyang ama na si Pangulong Ferdinand Marcos. Yung sinasabi niyo kanina kung anong mga achievements this year at ano pa ang i-continue. Ang nakita ko sa cabinet at sa mga meeting nila ay yung mga reforms na ginagawa sa iba't ibang department ay medyo matagal talaga. This takes time. It's not overnight. And what's important is that it's continuing and we are on our way to becoming a high middle income country. Ibig sabihin, uunlad na rin ang ating mga kabuhayan ng bawat isang Pilipino. Tama ka, no? Kasi ang ibang mga pagbabago, they don't happen overnight, di ba? Kailangan mo ding ayusin yung sistema, tulad ng nabanggit niya sa Department of Agriculture, no? Kaya nanatili pa rin siya doon dahil may mga bagay pa siyang nais isaayos pagdating sa sistema. So that applies to what you were saying, no? But it does take time. At doon mga challenges. Oo. At yung patience ng bawat isa dahil hindi kaya ng Pangulong Marcos. And cooperation. That's right. Dapat andun yung tama, ang tulong ng taong bayan. Pag sa ganun, maisakatuparan lahat ng kanyang mga ipinangako nung siya ay nangampanya pa bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. So, mukhang ilang minutes na lang. Okay, so nakita po natin ang mga short video, pero talagang this is a daily activity that the President did for the last 12 months. Ayan, and he's now proceeding to the plenary hall. Okay. He's on his way, I think, yeah? Mm-hmm. And dito po ako sa aming kinaroroonan ay nakaantabay din ang mga ibang staff members at mga iba pa. Hopefully to get a glimpse and a shot of the President sa kanyang pagdaan sa harapan natin ngayong hapon. Ay po'y walang pasok sa NCR sa lahat ng mga government institution, pati na ang lahat ng public school. At tayo nagpapasalamat dahil hindi naman umulan. Bagamat nandyan pa rin nagbabadya ang banta ng Bagyong Egay sa Pilipinas. So napakaganda ng panahon dito po sa NCR, National Capital Region. At lahat ay nakatabay na sa talumpati o ulat ng bayan ng Pangulong Marcos Jr. At papasok na si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa plenary hall, indicating the beginning of the joint session of the 19th Congress. Hanggang dito na lamang po ako, but Aljo and Angelique will continue to deliver updates on the coverage here in Batasan. Once again, I'm your press briefer from the Presidential Communications Office, Daphne Osenia Paes. Panoorin po natin ang ikalawang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.
On the part of the Senate, the joint session is hereby called to order. On the part of the House of Representatives, the joint session is called to order. Please remain standing for the singing of the Philippine National Anthem to be led by Ms. Lara Marie Moscardon Maige. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil, sa dagat at pundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal, ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim, lupa ng araw ng luwalhatit pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may manghahapi ang mamatay ng dahil sa'yo. Please remain standing for the nation's prayer. Kindly bow your heads in prayer. O Diyos na makapangyarihan, manlilikha, tagapagbigay buhay at tagapagligtas. Salamat po sa inyong paggabay sa buong sandaigdigan, lalo na sa pagkalinga sa sangkatauhan mula sa dumating na pandemya. Maraming salamat sa mga pagbibiyayang patuloy ninyong ibinibigay sa aming minamahal na bayang Pilipinas. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana hada al-ijtima. Sa pagtitipong ito, kasihan niyo po kami ng inyong banal na diwa at liwanag upang ang gawin ito ay magbunga ng ginhawa at kasiyahan sa pang-araw-araw na gawin ito, araw-araw na buhay na sambayanan. Salamat po sa muling pagsigla ng aming ekonomiya sa pag-unlad ng agrikultura at turismo, pag-inam ng education at pagkalahatan pang-agat ng ibang sektor ng serbisyo, production at pangangalakal na nagbibigay sa amin ng pagkain at kabuhayan. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Salamat po sa matibay na bigkis ng aming pamilya at lipunan. Nakalakip ng kaloob niyong matibay na pananampalataya sa inyo at ang aming pananalig sa pamahalaan ay sama-samang bumuo ng aming matibay na pundasyon bilang isang bayan. Ang pamilya, pamahalaan at pananalig namin sa inyo, Ama, ang siya rin naming sandigan, kanlungan, at bukal ng lakas sa pagharap at pananagumpay sa maraming hamon ng buhay. Salamat po sa pag-iral ng kapayapaan at kaayusan sa gitna at sa kabila ng iba't ibang pananaw, sa marubdob at masiglang diskurso ng aming demokrasya. Tulungan niyo po kami upang makamit ang mas malalim, matibay, malawak na kapayapaan sa ikabubuti ng lahat. Akayin niyo po kami sa pagpapaunlad panglalo ng ekonomiya
upang makarating ang mas maraming biyaya sa bawat tahanang Pilipino. Kalakip nito, bigyan niyo rin po kami ng dunong at pagkakaisa sa pagharap at pangangasiwa ng hamon ng climate change. Maghari po kayo ng ganap ang inyong banal na diwa sa puso at isip ng aming mga mamamayan at mga pinuno, mga mambabatas, namamahala at mga hukom, 10 ng kanilang mga tauhan, upang ang buong katapatan, ang paglilingkod nila at kagandahang loob na manguna sila at maglingkod tungo sa mapayapa, makatarungan, maayos, maunlad, masagana at masayang pamumuhay ng buong sambayanan. Itinatalaga po namin ang gawain ito sa inyo pong mabunyi at dakilang pangalan. Ladies and gentlemen, honorable members of Congress of the Philippines, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr., President of the Republic of the Philippines. Thank you. Thank you. Thank you very much. Allow me to greet Vice President Sara Zimmerman Duterte, the former presidents, our former presidents, President Joseph Ejercito Estrada and President Gloria Macapagal Arroyo, Senate President Juan Miguel Zubiri, and the honorable members of the Senate, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, and the honorable members of the House of Representatives, Chief Justice Alexander Gismundo, and the honorable justices of the Supreme Court, His Excellency, Most Reverend Charles John Brown, and the esteemed members of the Diplomatic Corps, Executive Secretary Lucas Bersamin, and the members of the Cabinet, First Lady Luis Araneta Marcos, former First Lady Imelda Romualdez Marcos, other distinguished guests, mga minamahal kong kababayan, ladies and gentlemen, magandang hapon po sa inyong lahat. 1 year ago today, I stood here before you, setting forth the plans that we have to improve our economy, bring jobs to our people, improve the ease of doing business, recalibrate our educational system to adapt to the new economy, lower and rationalize energy costs, boost agricultural production, enhance healthcare, and continue social programs for the poor and the vulnerable. Let me now report to the people on the successes that we can now lay claim to, and also the challenges that we continue to face. Last year, we emphasized certain strong headwinds that were confronting us along with the rest of the world in our post-pandemic economic recovery. And the biggest problem that we encountered was inflation. Maraming kaganapan sa mundo ang nakapagpagulos sa maayos na takbo ng pandaigdigang merkado. Bukod sa digmaan sa Ukraine, naroon ang patuloy na epekto ng pandemya. Pinalala pa ito ng pagbabawas ng produksyon ng mga bansang pinagkukuhanan natin ng langis. Nang tumaas ang presyo nito, nagsunura na rin ang presyo ng iba't ibang bilihin, ang gasolina, ang kuryente at ang pagkain. Ramdam sa buong daigdig, pati na sa Pilipinas, ang naging pagtaas ng mga presyo ng bilihin noong mga nakalipas na buwan. Sinuri nating mabuti ang sitwasyon. Sa tulong ng ating mga ekonomista,
Nakapagbalangkas tayo ng mga polisiya na magsisilbing pundasyon ng ating ekonomiya sa mga susunod na taon. Ito ay nakasaad sa ating medium-term fiscal framework na sinuportahan ninyo sa Kongreso. Kasabay nito ang paglulunsad ng mga estratehiya na mapalakas sa kakayahan ang ating mga kababayan at mga sektor ng ating ekonomiya. Nakakita po tayo ng magagandang resulta. While the global prospects were bleak, our economy posted a 7.6% growth in 2022, our highest growth rate in 46 years. For the first quarter of this year, our growth has registered at 6.4%. It remains within our target of 6 to 7% for 2023. We are still considered to be amongst the fastest growing economies in the Asian region and in the world. It is a testament to our strong macroeconomic fundamentals. Our financial system, the nerve center of our economy, remains strong and stable. Banks, the transmission arms of our monetary policy, have strong capital and liquidity positions. Stimulated by the relaxation of pandemic restrictions, transactions once again have flourished alongside the booming e-commerce that was undeterred by the pandemic in 2022. The digital economy contributed 2 trillion pesos, the equivalent of 9.4% of our GDP. The economy is revived and rejuvenated, backstopped by a favorable enabling environment and the strong rule of law. This year, the World Bank projects a 6% overall growth rate, well within the range of our targets for the year. It is anchored on strong local demand, underpinned by consumer spending, and draws strength from the BPO industry and, of course, the steady flow of remittances and the continuing jobs recovery. To ease up in all regions, settling now at 5.4% for June. What this means is that in spite of all the difficulties, we are transforming the economy. We are stabilizing the prices of all critical commodities. According to the Bangko Sentral, inflation is expected to ease further by the close of the year and projected at 2.9% by 2024. On matters of the economy, there are many things over which we have no control. But over those where we do have control, we are doing everything we can. Puspusan ang ating ginagawa upang pataasin ang produksyon ng ating ekonomiya. Pinapalago natin ang mga industriya. Dinadagdagan natin ang mga infrastruktura upang mas mapabilis ang daloy ng mga produkto at ng serbisyo. Higit sa lahat, pinapalakas natin ang kakayahan ng mga mamamayan upang mapaganda nila ang kanilang pamumuhay. Ito ang punot dulo ng ating Philippine Development Plan. Investments in public infrastructure and in the capacity of our people through food, education, health, jobs, and social protection remain our top priority. For this year, economic and social services were allocated almost 70% of the national budget. Higher revenue collections will be critical in our bid to bolster public investments. Under our fiscal framework, we envision our tax and revenue efforts to further increase to up to 16.9% and 17.3% by 2028. Revenue generation has improved this year. From January to May, the Bureau of Internal Revenue has posted record collections amounting to 1.05 trillion pesos, an increase of almost 10% over the last year. For its part, the Bureau of Customs has also increased its collection by 7.4% for the first 7 months of 2023, amounting to 476 billion pesos. Since July 2022, we have seen increased revenues from PAGCOR of 47.9% and from the PCSO of 20%. We therefore seek once again
the continued support of Congress to enact into law the policies and reforms under our fiscal framework. Sa mga nakalipas na buwan, nakita natin ang pagbaba ng presyo ng bilihin sa iba't ibang mga sektor. Napatunayan natin na kayang maipababa ang presyo ng bigas, karne, isda, gulay at asukal. Malaking tulong ang Kadiwa Store na ating muling binuhay at inilunsad. Ang layunin ng Kadiwa ay pag-ugnayin ang mga magsasaka at ang mga mamimili. Walang iba pang namamagitan. Wala nang dagdag na gastos at patong. Maganda ang kita ng magsasaka, nakakatipid din ang mga mamimili. Sa mahigit 7,000 kadiwa na idinaos sa buong Pilipinas, 1.8 million na pamilya ang nakinabang sa mababang presyo ng bilihin. Sa kabuuan, halos 700 milyong piso ang naging benta ng mga ito na nakapagbigay ng hanap buhay sa mga membro ng mahigit 3,000 na kooperatiba at samahan. Maganda ang nakita nating resulta, kaya papalawigin pa natin ang Kadiwa sa buong bansa. Kamakailan lamang ay nagsanib puwersa na ang mga ahensya ng pamahalaan upang lalo pang patibayin ang Kadiwa. Katuwang natin dito ang buong sektor ng agrikultura at ang lokal na pamahalaan. Our aim is to boost our local agricultural production through consolidation, modernization, mechanization, and improvement of value chains, augmented by timely and calibrated importation as needed. Nakita nating tumaas ng 2.2% ang sektor ng agrikultura sa unang 3 buwan ng taong ito. In our quest for food security, our methods are now more guided by science and the balance of nature, so that production is both sustainable and responsible, benefiting both this and future generations. Our fisheries codes must be revised to incorporate and strengthen science-based analysis and determination of fishing areas. This approach will protect both the interests of our fisherfolk and our fisheries and aquatic resources. To this end, we will seek the support of Congress to amend the code to guarantee sustainable development of our fisheries sector in harmony with environmental balance. Ipinagbubuklod natin ang mga magsasaka sa pamamagitan ng farm and fisheries clustering at mga livestock multiplier farms. 300 cluster na ang ating natukoy na binubuo ng halos 700 kooperatiba at may lawak na mahigit na 200,000 hektarya ng bukirin. Upang mas mapabilis at mas mapadali ang pagbuo ng kooperatiba, kakailanganin natin ang suporta ng Kongreso na maamyendahan ang Cooperative Code. Sa pamamagitan nito, unti-unting lalakas ang kanilang produksyon at puwersa sa merkado. Totoo ang kasabihan, mas malapas basta't sama-sama. Pinapalawak natin ang kanilang kaalaman sa makabagong mga teknolohiya at pamamaraan. Isa na rito ang paggamit ng biofertilizer na gawa sa Pilipinas at subok din at maaasahan. Sa balanced fertilizer strategy, gaganda ang ani ng mga magsasaka. Hindi na nila kailangan pang umasa. Bilang tulong sa mga magsasaka, namigay ang pamahalaan ng mahigit 28,000 mga makabagong makinarya at mga kagamitan sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Sa ilalim ng iba't ibang mga programa ng kagawaran ng agrikultura, namigay ang pamahalaan ng mahigit na 50 milyong binhi ng palay, mahigit 1 milyong binhi ng mais, at sari-saring mga binhi ng gulay. Nagpamigay tayo ng mahigit 100,000 binhi ng nyug at nagpatanim sa halos 10,000 hektarya ng lupa sa buong bansa. Lahat ng mga binhing ito ay makabago, hybrid at mataas ang kalidad.
magsasaka. Ang mga natanggap nating donasyon na pataba mula sa China, pinimigay na natin kaagad sa kanila. Isa sa pagtaas ng presyo ay ang mga smuggler, mga hoarder at mga nagmamanipula ng presyo ng produktong agrikultural. Hinahabol at ihaabla natin sila. Sadyang hindi tama ang kanilang gawain at hindi rin ito tugma sa ating magandang layunin. Pandaraya ang kanilang ginagawa. Napapahamak hindi lamang ang mga magsasaka, kundi tayo rin mga mamimili. Kaya hindi natin papayagan ang ganitong kalakaran. Bilang na ang mga araw ng mga smuggler at hoarder na yan. Mahalaga ang infrastruktura para masuportahan ang may 14 na milyong hektarya ng sakahan. Inayos natin ang geo-agri-map ng mga farm-to-market roads ng buong bansa upang maidugtong mabuti ang mga sakahan sa mga pamilihan. Alinsunod dito, karagdagang 600 kilometro ng mga FMR ang ating nilatag sa iba't ibang panig ng bansa. Binigyan din natin ng patubig ang mahigit na 49,000 hektarya ng bukirin sa buong Pilipinas. Nagpagawa tayo ng halos 4,000 mga karagdagang fabrication lab, production at cold storage facility na magagamit ng lahat. Sa tulong ng Kongreso, nakapagpatayo tayo ng 24 na multi-species hatcheries upang maparami ang produksyon ng mga isda. Nakabantay tayo sa anumang banta ng mga sakit at peste na maaring dumapo sa mga pananim at alagang hayop. Malapit na tayong magkaroon ng mga epektibong gamot at bakuna labang sa mga ito. Samantala, pinapalakas natin ang biosecurity levels ng mga alagang hayop bilang panlaban sa sakit. Tayo rin ay naghahanda sa El Nino na nagbabadyang tumama sa mga darating na buwan. Nagsimula na tayong maghanda at ang mga buffer stock at ang mga kagamitang patubig ay hinahanda na. Kung kinakailangan, magsasagawa pa tayo ng cloud seeding upang makapagdala ng ulan. Kasabay ng lahat na ito, hinihimok din natin ang ating sambayanan na magtipid ng tubig para sa malawakang paghanda sa banta ng tagtuyot. Tulad ng ating ipinangako, ipinagpatuloy natin ang reformang pansakahan. Mahalagang haligi ito ng sektor ng agrikultura na ating inaayos. Nitong nakalipas na taon, mahigit 70,000 titulo ng lupa ang ginawad sa mga benepisyaryo ng reformang agraryo. Tamang-tama ang ating pagpapatigil ng mga bayarin ng mga benepisyaryo sa ilalim ng ating nilagdaan EO number 4. Isang taon mula nung aking unang SONA na isabatas na ang bagong Agrarian Emancipation Act. Dahil dito, ang 57 billion piso ng utang na pinapasan ng mahigit 600,000 benepisyaryo ay tuluyan ng nabura. Sa ngalan ng mga magsasakang ito at ang kanilang mga pamilya, maraming salamat muli sa ating mga mambabatas. Ang tubig ay kasing halaga rin ng pagkain. Kailangan natin tiyakin na may sapat at malinis na tubig para sa lahat at sa mga susunod na salinlahi. Kasama na rito ang tubig na ginagamit natin para sa sakahan. Considering its fundamental importance, water security deserves a special focus. Our efforts must not be scattershot, but rather cohesive, centralized, and systematic. So given that urgency, we have created the Water Resources Management Office to specifically handle the delicate job involving this most precious resource.
Nakikipag-ugnayan tayo sa Kongreso upang maipasa ang batas para sa pagbuo ng isang Department of Water Resource Management. This year, we have allocated 14.6 billion pesos for water supply projects, which will benefit communities all over the country. Recently, the water supply of NCR and Rizal received a significant boost from the first phase of the Wawa Bulk Water Supply Project. The water supply will increase as the project enters the second phase. We have installed 6,000 rainwater collection systems across the country in preparation for the looming dry spell brought about by El Nino. One of the keys to continuing economic growth is infrastructure development. So we will build better and more. Our 8.3 trillion peso Build Better More program is currently in progress and being vigorously implemented. Ang buong bansa ay makikinabang sa 174 na proyekto sa ilalim ng programang ito. Hindi lamang natin pinapagpatuloy ang mga nasimulan ng mga proyekto, lalo pa natin pinapalawak. Kaya naman, ang 123 proyekto dito sa Build Better More program ay bago. The flagship projects cover investments in the areas of physical connectivity, water resources, agriculture, health, digital connectivity, and energy. Physical connectivity infrastructure, such as roads and bridges, seaports, airports, mass transport, account for 83% of this program. Our infrastructure spending will stay at 5 to 6% of our GDP. The underlying logic to our infrastructure development is economic efficiency. We are opening up all gateways to mobilize goods and services at less cost and in less time, and ultimately to drive the economy forward. Our road network plans must link not only our 3 major islands, but all prospective sites of economic development. The 1,200-kilometer Luzon Spine Expressway Networks program will effectively connect Ilocos to Bicol from 20 hours to just 9 hours of travel. Under the Mega Bridge program, 12 bridges totaling 90 kilometers will be constructed, connecting islands and areas separated by waters. The program notably includes the Bataan-Cavite Interlink Bridge and the Panay-Guimaras-Negros Island bridges, each spanning 32 kilometers, and also the Samal Island Davao City Connector Bridge. As of June this year, we have constructed, maintained, and upgraded more than 4,000 kilometers of roads and around 500 bridges across the country. Crucial airport and port development projects across the country have also been completed, including Cebu Pier's 88 Smart Port and the new passenger terminal buildings of Clark Airport and the Port of Calapan. We initiated several railway projects with a total length of more than 1,000 kilometers. Notably, the southern leg of the North-South commuter railway system is now in full swing. In a few years, travel from Pampanga to Laguna will be reduced from 4 hours to just 2. Intermodal connectivity will also be a primary consideration. Roads, bridges, and mass transport systems will be interconnected. This network will provide access and passage to vital and bustling economic markets, such as agriculture hubs, tourism sites, and key business districts. For strategic financing, some of the nation's high-priority projects can now look to the newly established Maharlika Investment Fund without the added debt burden. In pooling a small fraction of the considerable but underutilized government funds,
The funds shall be used to make high-impact and profitable investments, such as the Build Better More program. The gains from the fund shall be reinvested into the country's economic well-being. To ensure sound financial management, a group of internationally recognized economic managers shall oversee the operations of the fund, guided by the principles of transparency and accountability. This guarantees that investment decisions will be based on financial considerations alone, absent any political influence. The funds for the social security and public health insurance of our people shall remain intact and separate. Owing to favorable market conditions, the price of crude oil has stabilized. Since last year, gasoline and diesel prices have gone down by 18% to 29% respectively. We have built 8 new additional power plants. This brings to 17 the total number of power generation facilities that have been switched on across the country since last year, substantially increasing our energy production by 1,174 megawatts. Alongside power generation, we are also as relentless in pursuing total electrification. Since my assumption into office, almost 500,000 homes have been given access to electricity. We will spare no effort to achieve full household electrification by the end of my term. 100% is within our reach. When it comes to energy, renewable energy is the way forward. We are aggressively promoting renewables so that it provides a 35% share in the power mix by 2030, and then on to 50% by 2040. To accelerate the realization of this green energy goal, we have opened renewable energy projects to foreign investments. Since last year, an additional 126 renewable energy contracts with a potential capacity of 31,000 megawatts have been awarded. To date, we have over 1,000 active projects spread all over the country. 299 of these are solar, 187 are wind, 436 are hydroelectric, 58 biomass, 36 geothermal, and 9 are ocean-powered. The Malampaya project has been a boon to our country, energizing 20% of Luzon. The renewal of the contract guarantees continued revenues and energy production for another 15 years. But aside from Malampaya, we will also push for more gas exploration in other parts of the country. The national government has also partnered with the BARM in regard to energy exploration and development, and also its utilization within its territorial jurisdiction. We therefore expect to see renewed investor interest in its promising sites. We finally have a unified national grid with the interconnection of the Luzon, Visayas, and Mindanao grids. The one grid, one market will enable more efficient transfers and more competitive pricing of electricity throughout the country. However, 68 grid connections are much delayed, according to the ERC's count. We are conducting a performance review of our private concessionaire, the National Grid Corporation of the Philippines. We look to NGCP to complete all of its deliverables, starting with the vital Mindanao, Visayas, and Cebu Negros Panay interconnections. Habang pinapabuti natin ang lagay ng ekonomiya, pinapalakas din natin ang kakayahan ng Pilipino. Ito ay sa pamamagitan ng mahalagang armas ng edukasyon, magandang kalusugan at trabaho. Malaking bahagi ng pondo ng pamahalaan ay inilaan para sa mga ito. Sa ating pagtahak sa kaunlaran, walang mamamayang Pilipino ang maiiwanan. Para sa atin, ang bawat buhay ay mahalaga. Ano man ang edad, kasarian, pangkat, relihiyon o pisikal na kondisyon, sila ay kukupkupin at tutulungan.
Naglalaan tayo ng sapat na pondo para sa mga paglingap ng mga lubos na nangangailangan. Layunin natin na sila ay makabangon, mabigyan ng sapat ng kakayahan at maging produktibo. Hindi lamang DSWD, kundi pati ang DOLE, ang DepEd, TESDA, CHED ay tumutulong sa ating mga kababayang nangangailangan. Ang AIX, TUPAD, TVET for Social Equity, Social Pension for Indigent Senior Citizens, at ang Cash for Work para sa mga PWDs ay ilan lamang sa mga mahahalagang programa ng pamahalaan para sa kanila. Nariyan din ang Integrated Livelihood Program Kabuhayan upang matulungan ang mga maliliit na negosyo. We are inclusive in our pursuit of social protection. The pension of the military and the uniformed personnel is as important, as urgent, and as humanitarian as that of all other civilian Filipino employees. Efforts are underway to make it fully functional and financially sustainable. We are once again working closely with Congress to ease the transition from the old system to the new one, so as to be able to guarantee that no effects are felt by those in the uniformed services. Nagsisimula ang lahat sa edukasyon. Ito ay para palakasin ang isip at kakayahan ng bawat Pilipino. Ang ating butihing Vice Presidente na kalihim din ng kagawaran ng edukasyon ay tumutulong upang tiyakin na ang bawat batang Pilipino ay mabibigyan ng nararapat at kalidad na edukasyon. We have renewed hope in giving the best to our next batches of students, especially the 28.4 million learners who return to school this year. Learning recovery will be at the forefront of our education agenda. The Matatag Agenda for Basic Education has been launched, focusing on relevance of curriculum, rapid and responsive delivery, and the welfare of both learners and teachers. We are augmenting as well our school workforce. 90% of the newly created teaching positions have now been filled, while additional administrative personnel have been hired to unburden the teachers of any extra load. Taking to heart the lessons of the pandemic, alternative delivery modes and blended learning methodologies have been adopted to ensure unhampered learning. Additional social safety nets, such as school-based feeding programs, are also being implemented. Learners will be made more resilient. Our public schools and facilities are being increased and fortified. The shortage of classrooms and facilities is being addressed. Aside from new construction, schools and facilities are being retrofitted to become ready for the future, ready for hybrid and high-tech learning, and also climate-ready and disaster-proof. Through the DepEd Partnership Assistance Portal, private sector partners continue their assistance in the rehabilitation and improvement of schools as part of their corporate social responsibility programs. We are recalibrating the K-10 curriculum to ensure that it is always relevant, responsive, and at par with international standards. Literacy and numeracy skills need to be strengthened. The virtue of good citizenship and sense of community are also now integrated into our curriculum. We continue to exhaust all efforts to keep our young people away from the sinister influences in the dark corners of society. We are making available to them their participation in formal schooling, alternative learning, non-diploma courses, or in technical vocational education and training, or TVET. TVET continues to prove itself to be an empowering educational intervention. There are many examples of how its graduates have gone on to secure competitive technical jobs. Since last year, more than 1 million Filipinos graduated from the TVET, 1/3 of whom were TESDA scholars. More and more of our higher education institutions this year, 52 Philippine HEIs have been included in the World Universities rankings compared to just 15 last year.
We will not let a student's financial constraints be an hindrance to his or her education. We have activated social safety nets, such as skills development training and youth employment programs. Tertiary education in state universities and colleges will remain free for our qualified students. Last year, out of the 4.1 million enrolled college students, almost 50% were beneficiaries of the country's free higher education under the Universal Access to Quality Tertiary Education program. Deserving and talented students without the financial capacity to attend school will not be left behind in this education agenda. A culture of innovation, working hand in glove with a culture of entrepreneurship, must be fostered. This is Philippinovation. Science and technology, especially R&D, will be at its foundation. The DOST leads the development of our capabilities in science, technology, and innovation. Science and technology-related scholarships are made available for the talented and technically gifted students from high school all the way to graduate school. To address the challenge of staying at the cutting edge of technology, 44 renowned Filipino scientists in diverse areas of expertise have returned home under the Balik Scientist program. They will undertake research in various priority fields and will be supported by upgraded facilities and R&D funding. The Philippines has launched 2 additional satellites into space. Together with the first satellite, they will track weather, predict storms, evaluate soil and water supplies, analyze shifts in population, and be used for traffic management, geohazard mapping, risk assessment, and even including security and defense. Science, technology, and innovation will drive the quality and competitiveness of our workforce, as well as our manufacturing, export, creative, and service industries, in existing markets and in new ones waiting to be explored. The bane of the mismatch between jobs and skills among our workforce is being rectified through strengthened government, industry, labor, academic partnerships, and the continuous reskilling and upskilling training programs that we have put before our workforce. For our seafarers to continue to excel, maritime education in the Philippines has been strengthened. This will progress and solidify our country's position as a global maritime hub through the steady supply of competent Filipino seafarers to foreign merchant marine vessels. The question about the European Union's recognition of the standards of training of Filipino seafarers has, after 17 years, finally been resolved. This development now effectively maintains the Filipino seafarers' distinct competitive advantage in the global shipping labor market. To address the current shortage of healthcare professionals in our country and to help us achieve our goal of universal healthcare, we are greatly expanding our medical and nursing education programs. We will push the envelope even further. We are helping nursing graduates hurdle their board exams so that they will obtain their licenses and join our pool of healthcare professionals. Ang kalusugan ang ikalawang armas para sa lakas ng pangangatawan ng bawat Pilipino. Isinusulong natin muli ang kalusugan ng Pilipino. We are now refocusing our health priorities, applying the lessons learned from the pandemic and addressing the weaknesses that it has exposed. Healthier communities and lifestyles are our advocacy. We have launched convergent programs to address hunger and nutrition-related issues amongst our people, especially the children, like stunting and wasting. Last week, we introduced the pilot food stamp program, which seeks to supply the nutrition needs of the 1 million most food-poor Filipinos. The FSP shall complement our nutrition continuity programs, such as the First 1,000 Days program,
which ensures nourishment for the first 3 years of a child's life. The supplemental feeding program is for our children attending daycare centers. The K-6 program will feed kindergarten to grade 6 public school students who are suffering from wasting and severe malnutrition. We are catching up on the routine vaccinations of our children. As of this year, more than 80% of our eligible children have been vaccinated against measles, rubella, and polio. Nananawagan ako sa lahat ng mga magulang na kumpletuhin ang mga bakuna ng kanilang mga anak at magtungo sa pinakamalapit na health center para sa mga libreng bakuna. The whole of society must exert efforts to suppress the alarming rise of tuberculosis and HIV/AIDS. To stem the tide, the strategic plan is to ensure early diagnosis and treatment and ample testing sites and medications. Our healthcare system is undergoing structural changes. Public health facilities are being increased, both in number and in capability. Last year, more than 3,400 projects were completed to improve capacity for specialized medical treatment. Specialty centers in various fields are being established and integrated into our government hospitals. And the last year, additional 60 specialty centers have been opened to the public. Just last week, we inspected the site of what will soon be a 5-hectare multi-specialty center in Pampanga, which will specialize in pediatrics, cardiology, kidney, and cancer treatment. We are working for a more direct, efficient delivery of services through integrated primary care providers and networks in partnerships with the LGUs and our partners in the private sector. These shall, of course, be supported by what is now a better and more efficient PhilHealth. Ang presyo ng mga mahalaga at pangunahing gamot ay bumaba ng humigit kumulang ng 40%. Mayroon ding iba na bumaba na hanggang 70%. Aside from the maximum retail price regulation being implemented, strategic VAT exemptions also lowered the prices of 59 essential medications such as those for cancer, diabetes, hypertension, kidney disease, and mental illness. Palapit na tayo. Palapit na tayo sa hangarin na ang lahat ng Pilipino ay makakakuha ng serbisyong pangkalusugan. Sa ngayon, mahigit 93% na ang kasapi sa PhilHealth. Sa pinagandang konsulta package ng PhilHealth, 21 klase ng mga gamot at 13 laboratory service ang ibibigay ng libre. Ngayon, meron na tayong mahigit 2,000 konsulta center sa buong bansa. Ang bilang na ito ay mas marami ng 35% mula nung nakalipas na taon. Upang mas lalo pang makatulong sa mga pasyente, ang dating 70 libreng dialysis session ay inakyat na natin sa 156. Mga kababayan, libre na po ngayon ang dialysis para sa karamihan ng Pilipino. Noong nakalipas na taon, mahigit 3.4 milyon na Pilipino ang nabigyan ng tulong sa ilalim ng Medical Assistance for Indigent Patients program ng DOH. Tinutugunan natin ngayon ang ating kakulangan sa mga doktor at mga nurse sa pamamagitan ng mga reforma sa edukasyon, patuloy na pagsasanay at paniniguro sa kanilang kapakanan. Naglagay po tayo ng doktor sa halos 200 munisipyo sa bansa. Lalagyan natin din ng doktor ang natitirang 19 na bayan na wala pang doktor. Upang masuklian naman natin ang naging sakripisyo ng ating mga health workers sa pribado at pampubliko ng mga ospital nung nakaraang pandemya, ipapamahagi na sa kanila ang kanilang COVID Health Emergency Allowance at iba pang mga nabimbing benepisyo.
Kasabay ng pangangalaga natin sa edukasyon at kalusugan ng ating mamamayan, tinitiyak din natin na may sapat at magandang hanap buhay sa loob at maging sa labas ng bansa. As of May this year, our employment rate rose to 95.7%, clear proof of the improvement from the severe unemployment that we experienced during the height of the pandemic. Employment then was at a low of 82.4%. But even with our current high level of employment, we must do more. We will generate additional jobs for the remaining 4.3% of our workforce, as well as for the 11.7% underemployed Filipinos seeking better employment opportunities. Under the banner of our fast-growing economy, we are aggressive in our investment in business promotions and facilitations. For that, we have not limited ourselves to the local economy, but we have looked to the global economy for partnerships and agreements. Our independent foreign policy, a friend to all and enemy of none, has proven effective. We have formed strategic alliances with our traditional and newfound partners in the international community. We have embarked on foreign trips to promote the interest of the country for peace building and for mutually beneficial purposes. These economic missions have yielded an estimated total investment value of 3.9 trillion pesos or 71 billion US dollars, with a potential to generate 175,000 jobs. The implementation of recent economic reforms is underway. BOI-approved investment projects have reached 1.2 trillion pesos during our first year, while other strategic investments approved for processing through the newly established green lanes amount now to 230 billion pesos. Our existing bilateral and multilateral trade agreements, notably within the ASEAN framework, and with Japan and with Europe, and allow us to leverage our competitive advantages and reap economic benefits. We will continue to forge more of these international partnerships that will lead to a more balanced trade strategy and a healthier economic position. The Regional Comprehensive Economic Partnership, or RCEP, is now in force. It is a multilateral trade arrangement with the ASEAN and other countries such as Australia, China, Japan, Korea, and New Zealand. We can now have competitive access to a regional market that comprises 2 billion people. As we address our weaknesses and develop competitiveness in other potential areas, we must also play to our strengths. Our competitive advantage must be leveraged. As a service export powerhouse, we must continue to nurture the growth of the services sector, particularly the information technology business process management sector, and of course, the tourism industry. Our tourism has always been a reliable pillar of our economic growth through the years, providing livelihood to more than 5 million of our citizens. Because of the reopening of the economy and the phenomenon of revenge travel, this sector is headed for a great rebound. From January to June this year, we have received 3 million international visitors. This number is already 62% of our 4.8 million target for the entire year. Mga kababayan, ang lahat ng mga ginagawa nating ito ay magbibigay bunga sa libu-libong hanap buhay para sa ating mga kababayan. To create these investment opportunities, we must ensure that an enabling business environment is in place, that there is peace and order, and that the rule of law governs. We will solidify our country's reputation as an attractive and reliable investment destination. Building on institutional reforms of recent years, we have created green lanes for strategic investments and expedited the business processes in various sectors and investment modalities. A progressive and rationalized system of taxation is a component of the ease of doing business. The CREATE law has made our corporate tax and incentive schemes equitable and business-friendly. There are more structural tax reforms that must be introduced to allow us to reach our socio-economic targets. Digitalization is the call of today, not the call of the future, not the call of the future, but of the present.
It is here, it is needed, and it is needed today. Government must fully embrace digitalization to provide better service to the people through its vital frontline services and its back-end functions. Digitalization will support the government's data-driven and science-based planning and decision-making. It is the greatest, most powerful tool, not just to improve the ease of doing business, but also against many forms of graft and corruption. Data shows that digitalization, in conjunction with government streamlining efforts, has significantly boosted efficiency. Notable examples are in the areas of government payments, company and business registrations, issuance of permits and licenses, loan applications, and revenue collection. All our digitalization efforts will be linked to our payment systems, whose digital transformation has been accelerating at a remarkable rate. Digital payments accounted for 42% of the total retail payments made in 2022, whether by businesses or individuals or by the government. Its high trajectory is now well positioned to achieve Bangko Central's target of 50% of total retail payments by this year. The eGov.ph app has also been launched. As envisioned, all key government services are to be integrated into the single and centralized mobile app for the convenience of the general public. The national ID system will be at the core of this digitally transformed network of government services. It will fundamentally change the lives of each Filipino. At 87% total registration, we are now closer to establishing a complete, accurate, and reliable digital database of our own for the entire population. This has already been integrated into the eGov.ph app and can be now accessed by our citizens. Consistent with this transformative policy direction, all government offices must then ensure that their vital services are digitalized immediately. In response to this call, the Department of Migrant Workers launched last week the Department of Migrant Workers Mobile to make the journey of our overseas Filipino workers easier. Because of system upgrades, our internet speed has improved. As of June of this year, our fixed broadband speed ranks 47th amongst 180 countries. This ranking is 11 places higher than it was last year. Our mobile internet speed is now ranked at 83 out of 142 countries, which is 8 places higher than it was last year. There will be more improvements as our internet infrastructure undergoes further upgrades. Earlier this year, Starlink went live in the Philippines, now providing high-speed satellite broadband connectivity. Our national fiber backbone and broadband ng MASA projects will also deliver high connectivity and high-speed internet. We are prioritizing geographically isolated and disadvantaged areas. The DICT has been directed to consolidate all these digitalized government services into the eGov.ph app, to establish the National Government Portal and the Philippine Business Data Bank to improve the internet speed in our country. With our e-commerce roadmap firmly in place, we are poised to take this digitalization drive further and beyond, utilizing e-commerce to take full advantage of new technologies. The first bill that I signed into law was the SIM Registration Act, because we are mindful of the risks and vulnerabilities that can lead to negative consequences. Digital users and consumers shall be protected from identity theft, phishing, other online scams through essential systems and safeguards, such as cybersecurity, data privacy, consumer complaint mechanisms, and financial literacy campaigns. The trainings necessary to ease the transition of those whose jobs would be affected by the shift to digitalization are also now being included in the curricula and programs offered by TESDA, DICT, and other agencies of government. It is our wish that one day foreign employment will be driven by choice, not by necessity. It remains a noble calling that our OFWs have answered, requiring great sacrifice from them, their families, and their communities. We are engaging with our partners in the international community to ensure a safe working environment for our countrymen. And as we do so,
we are also putting in place responsive mechanisms for the social welfare, repatriation, and reintegration of our returning OFWs into the Philippine economy. As the world economy reopens, we are witnessing a rise in overseas Filipino deployment. In 2022, the number has increased by 62%. OFWs continue to send in historically high remittances, solidifying their role in our transformative economic growth. In 2022, our OFWs contributed $32.5 billion, or roughly 1.8 trillion pesos, to our economy. Several countries have also signified interest to explore bilateral labor cooperation with the Philippines in the areas of healthcare, tourism, hospitality, engineering, construction, and information technology. Recently, we signed agreements with Singapore, Austria, and the province of Alberta in Canada. Our priority is to ensure that the principles of ethical recruitment, fair employment, and the safe and orderly migration of our people are embodied in our agreements with other countries. For example, the deployment issue in the Kingdom of Saudi Arabia has now been resolved. And as of today, 70,000 of our OFWs have already been deployed to Saudi Arabia for employment. Moreover, the unpaid salaries and other related claims of some 14,000 OFWs who have been put out of work in Saudi Arabia during the pandemic are now being processed. The Crown Prince of the Kingdom of Saudi Arabia himself personally committed to me that the unpaid claims of Filipino workers would now be paid. The continued employment of some 50,000 workers and the deployment of many more Filipino seafarers aboard EU vessels has also been assured. The lesson for us is that our education and skills training must always be attuned to the high, exacting, and constantly evolving global standards. Sa pagsusumikap ng mga mamamayan, walang hindi kakayanin. Kahit ang mga matatayog na pangarap ay maaabot, kasama ang inaasam na tahanan. Katuwang natin ang lokal na pamahalaan at pribadong sektor upang matulungan ang Pilipino sa pangangailangan ng pabahay. Patuloy ang serbisyo ng Pag-ibig Fund upang makatulong sa kanyang 15 milyong membro para makabili ng bahay. Sa nakarang taon, mahigit 100,000 ang kumuha ng housing loan sa Pag-ibig na nagkakahalaga ng 117 billion na piso. Ito ang pinakamataas ng bilang sa buong kasaysayan ng Pag-ibig. Itong nakalipas na taon, mahigit 148,000 na kabahayan at mahigit 30,000 mga Certificate of Eligibility of Lot Award ang naipamahagi sa Luzon, sa Visayas at sa Mindanao, sa ilalim ng sari-saring mga programang pabahay ng pamahalaan. Mahigit 35,000 residential free patent at agricultural patent titles naman ang naibigay sa mga benepisyaryo nito sa buong bansa. Hindi pa dito natatapos. Papalawigin pa natin ang ating programa sa abot-kayang pabahay, lalo na para sa mga mahihirap nating kababayan. Itong nakalipas na taon, inilunsad natin ang pambansang pabahay para sa Filipino Housing Program o 4PH. Nagkaroon na tayo ng groundbreaking sa 25 lugar sa iba't ibang bahagi ng bansa. Nagpirmahan na rin ng kasunduan upang simulan ang mga proyekto sa mahigit 100 lokasyon. Kung susumahin natin ito, mahigit 1 milyong kabahayan ang maialay natin sa ating mga kababayan sa buong bansa. The building blocks of progressive, livable, and sustainable communities will never be complete without appropriate and responsible action to mitigate and to adapt to the effects of climate change. We can never lose sight of our responsibility to the future.
The economic agenda cannot and will not ever be incompatible with our climate change agenda. Climate change is now an important criterion in our integral national policies, in planning, decision-making, up to the implementation of programs. The potential advantages of such enlightened policies extend to jobs and livelihood, with the unlocking of the development of the green and blue economies. We have learned many painful lessons from past disasters, but we continue to be alert and prepared in our disaster response. It has in fact been commented that sometimes we are over-prepared for such natural disasters. Well, to continue that, we are reorganizing our response teams to make them more adaptable, agile, and effective in times of calamities and crises, with a clear unity of command. Our evacuation centers are being upgraded to withstand the greater forces of the new normal of extreme weather, as well as other natural and man-made disasters. Furthermore, new evacuation centers are also being built, of which 55 have already been completed. We remain committed to global decarbonization goals and the reduction of our carbon footprint. We preserve and protect the treasure that is our forests. Their value to the environment, to the ecology, and the economy is incalculable. We have adopted the concept of the circular economy, using nature as our model. The aim is to keep raw materials in a closed loop. In our world with scarce resources, the circular economy allows us to fully use these resources, minimize waste, and reduce the need for new resources, just as it is in nature. Just like our climate change action, this new system requires the participation of all sectors of society, up to each individual citizen, for it to succeed. Only a whole of government and whole of society approach will enable us to do all of these. It is necessary to apply all the resources that are at hand if we are to progress as quickly as we need to. Collaboration is the key between and among government offices, and between government and the private sector, between industries and the academe, between government and international partners, and most importantly, collaboration between and among our populace. Kakailanganin natin ang tulong at kakayahan ng buong pamahalaan at ng buong bansa. And so we shall do the same for the next 5 years. We seek not only to become more effective, but more, to become truly transformative. This approach will be operationalized through the interagency cooperations as well as through coordinated efforts between and among the 3 branches of government and the independent constitutional bodies. We have organized private sector advisory councils and national local mechanisms to establish the needed linkages. Once again, on this same principle, I urge the government to enact a new government procurement law and a new government auditing code. This to make government procurement and auditing more attuned to these changing times. We will give effect to the mandate of the Constitution and the Local Government Code as clarified by the Supreme Court very soon. Almost all the required devolution transition plans of the LGUs are done. To fully prepare them for optimal devolution, the necessary technical and financial assistance is being extended to our local governments. In everything that we do, the enduring Filipino quality of bayanihan will still be our guide. 5 taon mula nung matinding kaguluhan, babangon na ang Marawi City. Nanunumbalik na ang sigla sa pamayanan, maraming proyekto ang nakumpleto at mga infrastrukturang naitatayo. Kasalukuyan na tayo nagpoproseso ng tulong pinansyal para sa mga biktima ng Marawi Siege upang sila ay makapagsimula muli. Naway mamayani ang pag-asa. Naway magpatuloy ang pagkakaisa, pagmamatyag at paghahangad ng kapayapaan at kaunlaran. We are proud of the progress that the BARM has taken. It will be self-governing. It will be self-governing, it will be progressive,
and it will be effective. But this was only made possible because of the cooperation of all key groups. We talked to the local governments, the royal families, the MNLF, the MILF. We're all consulted and represented in this transition phase. The international community has also supported us in this smooth transition. Former adversaries are now partners in peace. Its functions have been defined, and its basic laws are now being written. Through the BARM, we have strengthened the nation's prospects for finally achieving sustainable progress anchored on a true and lasting peace. Singular vision for all Filipinos. A strong and stable rule of law will strengthen the foundation of our transformation. Our police and armed forces are being strengthened and modernized to be more effective in maintaining peace and order and in defending our sovereignty. We fully support the judiciary's efforts to improve the justice system. Taken on a new face. It is now geared towards community-based treatment, rehabilitation, education, and reintegration to curb drug dependence amongst our affected citizenry. Last year, we launched the Buhay Ingatan, Drogay Ayawan, or BIDA program and established an additional 102 Balay Silangan Reformation Centers nationwide. We will relentlessly continue our fight against drug syndicates, shutting down their illegal activities, we will shut down their activities and dismantle their network of operations. Unscrupulous law enforcers and others involved in the highly nefarious drug trade have been exposed. I will be accepting their resignations. In their stead, we will install individuals with unquestionable integrity who will be effective and trustworthy in handling the task of eliminating this dreaded and corrosive social curse. We cannot tolerate corruption or incompetence in government. For almost half a century, some of our fellow Filipinos have taken to arms to make their views known and felt. We are now at a point in our history when their armed struggle has evolved. We have now progressed together towards peace and development. We have incorporated capacity building and social protection into our reintegration programs to guarantee full decommissioning of former combatants. Through community development and livelihood programs, the barangay development and enhanced comprehensive local integration programs have been effective in addressing the root cause of conflict in the countryside. To complete this reintegration process, I will issue a proclamation granting amnesty to rebel returnees, and I ask Congress to support me in this endeavor. Our journey to progress requires not only unity and social cohesion amongst our people. It is also imperative that our nation remains intact and inviolable, our sovereignty preserved. We will protect our sovereign rights and preserve our territorial integrity in defense of a rules-based international order. With our national interest paramount, we will always pursue constant dialogue and diplomatic approaches to the resolution of any issue that may arise. So the initial results of our efforts inspire confidence. Let us continue to be relentless in our aspiration of peace and progress. This has not been the work of a single person, neither a single branch of government, nor even the whole government acting alone. This is the collective synergy achieved by all Filipinos working together. It took a whole-of-nation effort to achieve this immediate recovery from our pandemic slump. Unity,
was what made us rise once more. Nagsisimula pa lamang tayo. Ang pagbangon ng ating bayan ay magpapatuloy pa. Hinihiling ko ang inyong tiwala at pakikiisa. Sa ganitong paraan, makakamtan natin ang ating tanging hangarin, ang maginhawa, matatag at panatag na buhay para sa lahat ng Pilipino. Makikipagtulungan tayo ng mabuti sa Kongreso para sa mga mahahalagang batas na kinakailangan para sa ating tuloy-tuloy na pag-ahon. And once again, I appeal to Congress for its support for the following priority legislations. The essential tax measures under our medium-term fiscal framework, such as excise tax on single-use plastics, VAT on digital services, rationalization of mining fiscal regime, motor vehicle users charge, road users tax, the military and uniform personnel pension, amendment of the Fisheries Code, amendment of the Anti-Agricultural Smuggling Act, amendment government procurement law, LGU income classification, and the Philippine Immigration Act. In the past year, it has been a source of great hope and optimism to me to now know that there is an enormous pool of I have stated before that my confidence in our future was grounded in our world-class quality workforce, be they the farmers in the field, corporate giants, government officials, school teachers, health workers, or employees. That confidence has been further buoyed by the demonstration of love for the Philippines. Every Filipino has unanimously risen to the challenge that we have made to them to be part of our nation's future. Handa silang maghandog ng tulong dahil mahal nila ang kanilang kapwa Pilipino at mahal na mahal nila ang Pilipinas. And thus, with this in my heart, I know that the state of the nation is sound and is improving. Dumating na po ang bagong Pilipinas. Maraming salamat po sa inyo. Yes. On the part of the Senate, the joint session is adjourned. On the part of the House of Representatives, the joint session is adjourned.
Bayan, atin pong natunghayan ang katatapos-tapos lamang na ikalawang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. 4:06 nagsimula ang talumpati ng Pangulo at natapos ito 5:17 in the afternoon. So tumagal ang talumpati ng Pangulo ng 1 hour and 11 minutes. Nasa halos 70 beses ang naging palakpakan dito during the duration of the SONA ng Pangulo. Nagsimula yung talumpati ng Pangulo sa mga usapin na malapit sa kanyang puso. Ang usapin tungkol sa ekonomiya at agrikultura. Sa ekonomiya, ibinida po ng ating Pangulo ang mataas na economic growth rate ng bansa. Aniya ang financial system sa Pilipinas ay malakas at stable. Booming ang e-commerce. Masigla rin ang digital economy. May steady flow ng remittances at may sapat na trabaho. Sa kabilaan niya ng mga hamon, the country is transforming the economy. Still about the economy, bumabaan niya ang inflation rate at asahan ang tuluyang pangpagbaba nito. Ang sabi ng Pangulo, sa mga bagay na kayang kontrolin pagdating sa ekonomiya, ginagawa ng gobyerno ang lahat. Nag-improve din niya ang revenue generation in terms of taxes collection ng BIR, revenues by the Bureau of Customs at maging ang revenues ng PAGCOR and PCSO. Now, in terms of agriculture naman, ibinida po ng Pangulo ang Kadiwa stores na patuloy na lumalawak. Ang kanya pong mga naging tulong sa mga magsasaka. Nariyan ang paggamit ng biofertilizer na hindi na tayo aasa sa imported at mahal na fertilizer. Nakapagpamigay rin ng mga binhi ng palay, mais at gulay at pataba. At ito yung malakas yung palakpakan kanina dito sa plenaryo, yung tungkol sa mga smuggler. Sabi ng Pangulong Marcos Jr., bilang na ang araw ng mga smuggler. The President also highlighted the infrastructure projects related to agriculture, also the steps being undertaken to combat El Nino, kasabay din ng pag-engganyo sa publiko na magtipid sa pagkonsumo ng tubig. Ilan pa sa mga nabanggit ng ating Pangulo sa kanyang ikalawang SONA ay magkaroon yung Department of Water Resource and Management o Resource Management. Ito yung kanyang hinihinging suporta sa harap ng mga mambabatas. Now, after economy and agriculture, pumunta naman ang Pangulo sa mga topics related to infrastructure, energy, particularly renewable energy, at sa edukasyon. Ilan sa mga nabanggit ang tungkol sa Build Better More infrastructure projects and also yung tungkol nga sa renewable energy. Now, kausap ngayon ni Pangulong Marcos Jr. understand si Vice President Inday Sara Duterte. Halos magkatabi sila, no? Kasi nabanggit rin ng Pangulo yung mga programa patungkol sa edukasyon, like the review of K-10 curriculum na dapat at par with international standards. Nabanggit din ng Pangulo yung magandang performance ng mga HEIS. Ganun rin ang pagiging libre ng pag-aaral ng mga qualified students sa state universities. Nariyan din yung pagpapalakas sa Balik Scientist Program at iba pang mga programa na patungkol sa science, technology, and innovation. Mas pinalakas din niya ang maritime, yung medical and nursing program at tutulungan yung ating mga kababayan na maipasa yung board exam. Now, after tackling infrastructure, energy, and education, tumungo rin ang ating Pangulo sa topic ng may kinalaman sa kalusugan. Nariyan niya yung Convergence Program, laban sa kagutuman o hunger at ganun rin sa malnutrisyon. Ibinida niya yung food stamp program. Naroon din yung vaccination program for kids, so ang appeal niya sa mga magulang, kompletuhin yung bakuna ng kanilang mga anak. There's also a mention of improvement in public health facilities. Specialty centers are being established and being opened, one of which, yung nabanggit ng Pangulo, ibinida niya yung specialty center doon sa Pampanga. Pinaganda rin yung konsulta package ng PhilHealth. Nariyan din ang libreng dialysis sa mga Pilipino. Yung mga kakulangan naman ng mga doktor, naglagay na rin ng mga doktor sa mga munisipyo at lalagyan pa ang ibang bayan na walang mga doktor. COVID Health Emergency Allowance, ito, malakas din yung palakpakan dito kanina ibibigay na dun sa mga health professionals. Natukoy din nabanggit rin ng Pangulo yung patungkol sa labor and employment, mapalokal man yan o sa iba yung dagat, mga programa sa information and technology. So aggressive ang gobyerno sa business promotion, not limited to local but also to global economy. Nandyan ang growth of services sector at yung sektor ng turismo. Ibinida niya yung mga millions of international visitors in the Philippines. At sabi niya yung growth sa sector ng tourism will create more jobs for the people.
Nabanggit din ng Pangulo ang tungkol sa ease of doing business, ang digitalization na siyang susuporta sa mga serbisyo ng gobyerno in order to promote efficiency. Ang pagbida rin niya dun sa eGov app. At sabi niya, all government agencies must ensure na digitalize ang mga vital services. Ibinida rin ang improving internet speed at asahan ng upgrade sa internet infrastructure. Pagdating naman sa foreign employment, sabi ng Pangulo, patuloy na hangarin niya that this will not be driven by choice. This will be driven rather by choice and not as a necessity. Nandoon ang pag-provide ng safe working environment for Filipinos working abroad. At ito malakas din yung palakpakan dito, yung mababayaran na yung mga hindi pa nababayarang sweldo ng mga kababayan natin na nagtrabaho doon sa Saudi Arabia. Mga bahay sa ating mga kababayan through the 4PH program, kung saan nagkaroon na ng iba't ibang groundbreaking ceremony sa iba't ibang bahagi ng bansa. At naialay na sa ating bansa yung target na 1 million housing units sa ating mga kababayang Pilipino. At nabanggit din ng Pangulo yung tungkol sa kahalagahan ng mga interventions about climate change. Nandyan yung mahalaga daw na i-consider po natin ang climate change. Yung patuloy na maging alerto po tayo sa mga kalamidad. Yung mga evacuation centers ay ina-upgrade po ito at may mga new evacuation centers also that are being built. So the country will be continuing its commitment to its decarbonization goals. Nais ng Pangulo nga yung i-adopt yung concept of circular economy, yung making raw materials in a closed loop. Nabanggit din ng Pangulo yung tungkol sa new government procurement law, new auditing code, yung pagbangon ng Marawi City, ang development sa BARM, ipatuloy ang modernization sa police and armed forces. Patuloy din ang kampanya versus illegal drugs. Nariyan yung community-based treatment and rehabilitation programs through the BIDA program. At ito, nabanggit ng Pangulo, sabi niya yung... Okay. Alright, so ngayon nakita natin na si Pangulong Marcos Jr. po, kasama po niya yung mga anchors po ng PTV. Yan po ay sa labas na po ng plenaryo si Aljo Benijo at Angelique Lazo. So ngayon po ay currently ang ating pong Pangulo ay exiting as well the Batasang Pambansa. Alright, so I just want to say as well na ilan din sa mga nabanggit ng Pangulo sa panguling bahagi ng kanyang talumpati. Yung kanyang mga priority legislation na nais na maisa batas. Siyempre sa harap nga ng mga mambabatas kasi sila yung tutulong sa gobyernong ito para maisa batas sa mga ito. Bilang mamamayan po ng bansang Pilipinas, magkaisa po tayo sa pagbabago at pagbangon na ating pong inaasa. Mula po dito sa plenary hall, ako po ang inyong lingkod, Diane Querer, para sa bayan at para sa bagong Pilipinas. Back to you, Aljo and Angelique. Okay, maraming salamat sa iyo, Diane. At makakasama na po natin ngayon si Department of Interior and Local Government Secretary Benhar Abalos. Magandang hapon po. Magandang hapon po at sa lahat po ng mga nanonood, magandang hapon po sa inyo. So, Secretary, ano po ang inyong reaksyon sa naganap na talumpati ng ating Pangulong ngayon? Alam nyo, napakasaya ko dahil at least nakita po natin mga kababayan. It was very concise, it was very comprehensive. Lahat ay ng programa, mga numero, nilatag po ng ating Pangulo, ang kanyang magiging plano sa mga susunod. Talagang ako'y masaya dahil I've worked with him. Nakita ko yung pagod niya, wala akong tulog yan, yung working ethics niya. Kung minsan hindi kumakain sa umaga, at ngayon nagbubunga. Kaya masaya po ako para sa ating Pangulo, of course, para sa ating bansa. Opo. Ano pong reaksyon ninyo dito, Sex, sa sinabi po ng Pangulong Marcos Jr. kanina na lahat ng mga police officers, mga law enforcers na di umano'y involved dito sa drug trade, yung naghain ng courtesy resignation ay tatanggapin niya na po? Well, yes, ang pagkakaalam ko, merong siyang mga tatanggapin na iilan. Okay. I would like to explain. Ito'y dumadaan sa tinatawag na 5-man committee. Ito'y binubusisi ka maigi kasi mahirap magkamali ka dyan, na may inosente. So ito'y dumaan sa proseso naman at of course, after going through this process sa ating PNP, ayun nga, nakita yung lista at sinabi niya kanina tatanggapin niya. At it only shows, it only shows ng ating presidente, ang ating Pangulo, ang ating gobyerno,
we walk the talk. Ibig sabihin, ang talagang cleansing on this, no, ay talagang ginagawa. No? Nakita niyo, umpisa pa lang, there was a call for resignation of generals and colonels. Ngayon talagang, seryoso talaga ang ating pamahalaan sa paglulutas ng problema sa droga. Yes, and in fact, may mga rehabilitation centers po na nadagdag po na itayo. Well, yes, kasi ang importante po rito, may sitawag tayo mga kababayan na supply reduction. Ano yung sabihin ng supply reduction? Yung mga nagbebenta. Andiyan ang PNP, andiyan ang NBI, andiyan ang PIDEA. Pero at the same token, habang ginagawa mo ito, importante rin yung demand reduction. Yung mga batang nabibiktima, paano maaagapan ito? So, lahat ng ahensya tumulong, Department of Health, ang Dangerous Drugs Board sa mga rehabilitation centers, yung iba bibigyan pa ng mga oportunidad para magbago, no? Komunidad, simbahan, lahat. So it's a whole of the nation approach. Ito yung tinatawag naming bida, buhay ingatan, droga yayawan. Opo. How about itong sinabi ng Pangulong Marcos Jr. kanina, Secretary, na hihingi siya ng consent sa Congress, nabigyan siya may kapangyarihan po siya, power dito sa bibigay po ng amnestia sa mga rebel returnees. Ito pa yung nakakatulong po, sir, na lahat na ng ating mga kababayan, mga rebelde, bumalik na po sa lipunan. Well, ang maganda rito, alam mo, ito'y pinag-aralan maigi. Ang ating Pangulo ay marami siyang mga nagkukonsult tungkol dito, marami siyang kinonsulta, pinag-aralan niya, nakita niya kung paano ginawa itong ban law, kasama siya sa Kongreso niyo, sa Senado, kasama siya noon. Kaya yung mga iniisip niya, ito na yung isa sa mga susi para magkaroon na talagang katahimikan sa Southern Mindanao. No? Kasi ang BARB, sinabi niya kanino, ay talagang it's now functioning at maganda ginagawa nila. No? So, siguro sa kanyang pag-aaral, sa experience, sa kanyang dialogo, ito yung nakikita niya isa pang ingredient para talagang magkaroon ng katahimikan dito sa lugar na ito sa ating Mindanao, sa ating mga kapatid. Yes, and sa kanya pong talumpati, parang maraming papel din na kailangan gampanan ng DILG. Ano sa tingin ninyo yung mga parang marching orders na binigay din ng Pangulo sa kanyang talumpati? Well, alam mo, Angelique, and Benjo, is ganito ang DILG kasi grassroots kami Okay. From the governor to the barangay captain, at the same time, yung tinatawag na interior, yung police, fire, at saka itong jail, no? Very grassroots. So, halos lahat ng advokasya kasama kami. Pagdating sinasabi natin nga sa health, yung malnutrition, stunting, alam mo, solusyon yan, yung Department of Health makikipagkaisa sa mga barangay captain. Kasi alam nila yung mga batang mga buntis pa lang, no? Kasama mo DSWD. So ito yung sinasabi ng ating Pangulong all of the government approach. No? So andyan mga kapitan mo, andyan si Mayor, andyan pagkatapos kasama na ang national government, ang mamumuna dito, ang Department of Health, ang DSWD na may mga pondo, talagang masusolve natin lahat to. It's a whole of the nation approach. Opo. Ano naman po ang tugon ng DILG dito po sa pagpapakalat pa ng napakaraming mga kadiwa stores sa kanayunan po? Well, yes, ako'y naging saksi dyan. No? Kailan lamang ay nasa Pampanga kami. Kasi ang maganda po sa Kadiwa is that galing dito sa ating mga magsasaka, kailangan nila, bibili sila ng mga produkto, ididirekta mo na sa baba. No? In fact, nag-release na kami ng mga circulars ngayon sa lahat ng mga gobernador, sa lahat ng mga mayor, na gawin na nilang open ang kanilang mga opisina ukol dito upang ma-promote ito. Isipin mo, ang laking tulong, yung presyo mo doon sa gulay, direkta ka na kagad dito sa baba. So, ramdam kagad ito ng ating mga kababayan. It will work both ways. Okay, well, now, na-lift na po yung, yung emergency, health emergency situation natin at nag-i-improve na po. Paano naman kaya yung mga iba pang maitutulong natin sa mga kababayan natin in terms of, well, that's under the health department, pero sa DILG, promoting yung health po ng ating mga kababayan? Well, unang-una, itong pronouncement ng Presidente ay malaking sabihin natin, nakahinga tayo ng gusto. Malaking kumpiyansa ito para puntahan tayo. Kanina lang kausap ko si Secretary Frasco at saka itong si Secretary Ted ng Department of Health. Yes. Kung babiyahe ka ng eroplano, i-announce, kailangan po sa Pilipinas, you're supposed to have testing, you're supposed to have mask. Parang tayo na lang ang ganun Yes. No? Isipin mo, nung tinanggal lahat ito, na wala ng mask, wala ng kailangan pang mga testing, ang laking ginhawa. Di ba yung kumpiyansa mo? Kaya sigurado, dadami ang turista rito at hindi lang yun, sa halay ng aming DILG, mas makakilos kami ng gusto.
on the ground. Mensahe na lang sa pangkalahatan, Secretary, sa ating mga kababayan nanonood ngayon sa katatapos lang ng SONA ng Pangulong Marcos Jr. Mensahe po. Well, ang aking mensahe lang, alam nyo, we have a very hardworking president. Ako'y mapalad, nakasama ko siya nung eleksyon. Nakita ko yung mga sinabi. At ngayon yung mga sinasabi niyang pangako ay talagang ginagawa niya. Alam niyo, ang ating presidente, halos wala akong tulog yan. Sa umaga, halos hindi kumakain. Pero yung sipag niya hanggang ligo, tatrabaho po yan. Kaya ako'y masayang-masaya dahil nagbubunga na itong ginagawa niya. Pero ang susi, tama sabi niya, ang susi ay bawat isa magkatulungan. That's yan, susi natin para lahat talaga ibabangon. Maraming salamat po sa inyo. Alright. Maraming salamat po, Secretary Benhur Abalos, and all the best po sa inyo. Thank you po, sir. Salamat po. At kanina, Angelic, ganun po kabait ang Pangulong Marcos Jr. Ang dali niya pong lapitan. Siya mismo lumapit sa atin dito at nakakuha tayo ng selfie sa kanya. Hindi ko nga inaasahan, dahil nga nandito na si Secretary Benhur. Nakapwesto na ho kami rito at handa na para interviewin siya. Biglang lumapit ang Pangulo. Hindi ko, nakatali kami sa aking microphone. Hindi ako makalapit. Ang sinabi ng Pangulo, uy, nanonood kami sa inyo sa PTV. Napapanood namin kayo. Ang galing. Thank you po, So, yung sabihin nun, talagang lumalakas na po ang PTV. Thank you po, Mr. President. Thank you so much. Jr. And of course, thank you rin kanina kay Secretary Benhur Abalos. And truly, nasa sentro din ang DILG sa maraming mga programa, at ikatatagumpay ng mga programa ng ating pamahalaan. Ang importante yan. Ang DILG kasi, under niya yung police. Yes. Under niya yung mga mayors. Mga mayors, mga barangay kapitan. Yes. Ngayon, kapalapit na ang sanggunian ng barangay election. So, napakalawak din ng trabaho ng bilang kalihim. Napakarami. And speaking of kalihim, nakita ko lang si Secretary Ted Arbosa ay baka maaari nating makausap si Secretary rin maya-mayang konti. At matanong din, paano nga? Ayan. Ay, tayo pala yan. Ayan po yung ating picture taking kanina with the President. Mr. President, hello. Hoy, Anjo. Ayun. Yes. Pinapatag namin kayo, ha? Kasi lumapit na mismo sa atin dito. Nagulat ako. Nagulat din ako, eh. So, ganun, ibig sabihin, ganun ka warm and personable and approachable. Humble, napaka-down-to-earth na Pangulong Marcos Jr. Yes. Ano mo, nakilala ko si Presidente nung siya'y nangampanya pala before. Ito mo naman siya, ganun siya kabait. Yes. Kagaling. Ayan. So we're very happy kasi usually kapag may assignment ka, hindi tayo pwedeng lumayo sa pwesto natin Di ba? Pero in this particular case, siya po yung lumapit sa atin. Kaya really very excited about that. Naghahanda na po si Secretary Ted Arbosa. Importante din ito dahil kalusugan. Inclusive na ito. Kalusugan ng bawat mamamayan ang isa sa mga uunahin. Actually, ginawa na ng Pangulong Marcos Jr. yan sa kanyang administrasyon, pero itutuloy niya pa, paiigtingin niya pa ang kanyang kampanya para po sa kalusugan ng bawat mamamayang Pilipino, lalo-lalo na mga kabataan. Secretary Ted Arbosa, nandito na po, Secretary, magandang araw po, sir. Magandang araw, magandang hapon. Well, hinighlight po ng Pangulong Marcos Jr. kanina po, ang kalusugan ng bawat mamamayan. Napakaganda po sinabi niya po. And what can you say about that? Ano po yung mga challenges? Meron ba para po ipatupad at ituloy lang ang mga programang ito para pagkalusugan ito sa bawat lahat? Una sinabi na yung aming mantra sa Department of Health, bawat buhay ay mahalaga. Yes. At sinama niya yung sa SONA at na-mention niya yung importansya ng pag-alaga sa ating mga nurses na kailangan natin sa pag-implementa ng mga programa sa kalusugan. Nagustuhan ko yung SONA speech kasi na-highlight yung investment natin sa human capital, sa kalusugan ng bawat Pilipino. Very important, I think, na we're spending, alam mo, pangatlong highest budget na ang Department of Health. Next to education, second is public works, at pangatlo ang kalusugan. So to me, that says a lot for this department, saying kailangan walang maiwan, di ba? Sinabi niya, yung mga geographically isolated disadvantaged areas, yung use of technology, pati yung mga PhilHealth benefits na minention niya. Ang unang-una ko sasabihin doon, yung sa dialysis. Alam mo, prior to this, marami pong namamatay sa mga programa ng dialysis dahil kulang yung dialysis units, dialysis sessions.
120 lang, 90 to 120. Ngayon, dinagdagan na natin at dahil doon, hindi na nahihirapan yung mga may kidney problem sa ating programa. Okay, kanina po nabanggit ko din ito, yung pong pagtanggal na nung emergency situation regarding COVID. Paano na po yung magiging program, let's say, for vaccinations ng mga bivalent vaccines? Recommended pa rin ang pagbabakuna sa COVID, kagaya ng pagbabakuna sa iba pang mga sakit na preventable. Continuous yung aming recommendation for vaccination. In fact, just last Monday, inopen na namin kasi may 391,000 doses tayo. Mabagal ang uptake for A1 and A2, yung healthcare worker and senior citizen. So inopen namin sa A3. Pati yung anyone na gusto magpabakuna na meron ng primary dose and 1 booster, pwede na talaga silang humingi ng booster sa mga lugar na merong booster doses or bivalent vaccine. Tapos inaayos na namin with the private sector na magkaroon ng deployment sa mga butika. Ang problema lang, yung cold chain. Madami pang kailangan na minus 70 para dun sa bivalent. Yung storage, remember, bumili tayo ng mga ganong freezer sa mga iba't ibang ospital. So, hindi lahat ng butika ready. Ang isa pang maganda doon sa proclamation, nag-open na ang ating tourism. Kasi dati nagagalit ang mga turista dito. Kasi pag unvaccinated sila, may requirement pa tayong PCR at saka rapid antigen. Tayo na lang ang bansang nagre-require nun. So I'm glad pinirmahan ni Presidente yung Proclamation 297 na nilift na ang public health emergency at nasa new normal tayo. Ang ibig sabihin lang nun, hindi pa nawawala ang COVID, ha? Nandito pa rin ang COVID. Pwede pa rin parang dengue, parang flu, nandito pa rin siya. Pero na-handle na ng health system at meron na tayong mga armamentaryo kagaya ng bakuna. At kung ikaw ay high risk, mag-mask ka pa rin, di ba? Or kung may sakit ka, mag-stay ka at home para hindi ka makahawa. Opo, ang nais din ng Pangulong Marcos Jr. Secretary, mag-deploy ng mga doktor sa kanayunan. O kumusta na po? Yes, ito yung tinatawag nating Doctor to the Barrios program. Importanteng sinabi niya sa akin nung ako'y tinalagang kalihim. Sabi niya, kailangan maramdaman ng ating mamamayan ang kalusugan. So very important, kailangan may doktor. Marami tayong mga health centers na wala man lang doktor, barangay health worker lang. So very important, mahanap namin yung natitira pa. Minention niyo yung numero, no? May kaunti pang natitira, pero I'm sure malalagyan natin yun ng mga doktor ng ating government doctors. Including health benefits. Oo. Benefits sa mga malakas yata palakpakan doon. Opo, okay. Maganda din Gusto ko yung paliwanag. Oo. Gusto ko yung paliwanag na kinulang ang pera nung nakaraang taon. So may arrears tayo. Yung arrears, nasa budget. Nilagay naman nila sa 2023 budget. Ngayon, napag-usapan namin ng mga budget officers ng department. Ang ginawa kasi doon, pinasa sa regional office. Yung regional office pinasa sa ospital. Hindi yata maganda ang pag-distribute. So gagawa kami ng sistema using the ATM card para basta may listahan kami ng mga nagsilbing doktor at nurses sa COVID ward, tuloy-tuloy na yung pagbigay ng pera sa kanila. How soon will this be? Hopefully within the next month, next or 2 months, kasi pinapamadali ko na at narinig naman utos ng Presidente na ibibigay yung health emergency allowance. Ano nga po pala yung status ng mga nabanggit yung before, no, yung mga nurse na hindi po pumasa sa board? Oo, nabanggit din yun. Ano na nga po ba? Kasi nung una akong talaga, na galing kasi ako ospital, Philippine General Hospital, at nakita ko, isang nurse, 30 ang hawak niyang pasyente, talagang kawawa. At sabi ko, ba't hindi tayo maka-hire? Wala na ho. Kasi parang wala nang, dati may pila ng nurses na sa gobyerno. Nawala yung pila na yon. So, very important, tulungan natin yung hindi nakapasa, makapasa. At na-mention niya yun na maganda paraan. Just last week, nag-sign kami ng Memorandum of Agreement with CHED, Commission on Higher Education. May nakuha silang mga 7 higher education institution na tutulungan yung mga nurses makapasa while we are giving them an item called the clinical care assistant. So may mga solusyon na nangyayari. At isa pa, actually last May, nagkaroon ng board exam ng nursing, 10,760 ang nakapasa. So this coming July 29, mag-o-oath taking sila sa PICC. At ang gagawin ng Department of Health, mag-job fair na rin kami doon. Malaking tulong po yan sa malaking atin. job fair, kung anong region yung mga vacant position, applyan na nila. Pagkatapos nila mag-oath taking. Alright. Sige po. Sana naman din yung application po para mag-examine natin mga nurses, yung proseso ay mapaigse. At yung review
libre ho ba para sa ating mga nurses? So far yung iba, mga nag-offer na private sector na tutulong sa review kasi mahal pala enroll. 18 to 25,000 pala ang bayad doon. So kung wala kang trabaho, hindi ka registered, wala kang pambayad din ng review. Lalo hindi ka papasa. Yes, sir. So nagtutulungan lahat, even the private sector is helping. Alright, Secretary, thank you so much for Maraming your time. salamat. Thank you very And all much. the best po sa inyo, Secretary. Thank you. Hanggang sa muli po. Yan, Secretary At, Ferdinand ng Department of Health. Alright, si Representative Sandro Marcos at makakausap natin in a while. Ito na, medyo maingay po ngayon dito, pasensya na po, parang tayo nagsisigawan, pero hopefully ay Bumaba na ho kasi, lumabas na sa session ho. halos lahat, no? So sila po yung nakapaligid halos sa atin dito sa ating pinag-aaral. Tapos pasensya na po kung medyo maingay, pero... Parang sumisigaw na tayo, no? Sige, isa-isahin natin, no? Ang mga opisyales, mga cabinet secretaries, including ang mga kongresista, para po magbigay ng kanilang pong sariling pananaw, opinion sa ginawa pong SONA ng Pangulong Marcos Jr. Dahil maraming nabanggit si Pangulong Marcos kanina, kaya maganda ngayon makausap naman natin ang isang mambabatas, batang-batang kongresista, at of course, konektado sa ating Pangulo. Okay? Siya po ay ang anak mismo, ng Pangulong Ferdinand Okay. Marcos Jr. Okay? At kanina yung health ay nabanggit din ng Pangulong Marcos Jr. Siyempre, yung infrastructure. Excited ako doon sa magkokonekta ng Davao City to Samal. Oo, yung tulay. pumalakpak ka nga doon eh. At ang iba pang mga bridges na Dito na si Pangulo. Okay, at kapiling na natin ngayon si Congressman Good day. Marcos. Magandang hapon and welcome. Ano po ang inyong masasabi? Sorry, lakas mo boses mo na konti. Anong masasabi ninyo sa naging talumpati ng inyong ama, ang Pangulong Marcos Jr.? Sa tingin ko, napakatuwa naman ako. Sa totoo lang, medyo naninervyos ako ng konti kasi alam naman, tatay ko yan. But I think it went well. I think he was able to outline what the achievements were and what needs to be done very efficiently. At nakita natin, I think itong unang pagkakataon na nakita natin ang ating Pangulo may konting, tapang na sinabi niya at binanggit niya na sa lahat ng mga nasa pamahalaan na nanloloko sa ating taong bayan ay he will be going after them. And so that's a welcome development and it makes me happy to see that. And when it comes to the legislative agenda of the President, ano yung sa palagay mo nga pagtutuunan mo ng pansin sa susunod na this particular regular session, yung mga instructions o yung mga appeal, umapila siya kasi sa Kongreso o sana supportahan niyo ako dito tsaka dito. Yes, well there were 12 new laws, 12 na batas na ginawa niya mismong assignment para sa Kongreso. So yan talaga yung sikasuhin namin in the coming sessions to make sure those 12 are passed. So yung mga proposed bills na nailatag nyo na po, Congressman, saan po kayo nakafocus talaga? I'm sorry? Saan yung pinagtunan nyo ng pansin, nakafocus yung mga proposed bills, so particularly? Well, pag-aralan muna natin, medyo marami ang 12 na batas. So, depende talaga yan sa leadership. I won't be the one to outline kung ano yung prioridad namin sa Kongreso. Meron din naman tinatawag nating low-hanging fruit. Kung ano yung mga batas na pinakamadaling ipasa at walang masyadong oposisyon dahil bipartisan. So, pag-aralan muna natin kung ano sinabi ng Pangulo, medyo presko pa ang kanyang speech. So, paghihimayin ng leadership, doon na namin malalaman kung anong mauuna sa mga batas na binanggit niya. But outside of those 12, na pinropose, outside of those 12 bills that he proposed, yes. Meron ka rin sarili mong mga interest at sarili mong focus. I'm the principal author of 106 bills. Actually, yes, I was going to say that. So, I can't name all of them for you off the top of my head. But what is it really that you are interested in? Well, in line with the President's message, the Nutritional Council, which is a bill that I just filed, sana may paglaban namin yan sa Kongreso. Also, the bill that I filed on nuisance candidates, in light of what's been happening recently, particularly for certain political controversies such as the Digamo murder, I think it's high time
that system becomes fixed. Nakita naman natin ang palakpakan ng mga kongresista, ng mga senador, ng mga bisita ng Pangulo Marcos Jr. kanina sa kanyang talumpati. Sa tingin niyo ba, optimistic ko kayo, Congressman, na lahat ng mga pakiusap na ginawa ng Pangulo sa mga kongresista, sa mga senador ay may bibigay sa kanya? Tignan natin. I'm optimistic but I'm also pragmatic. So, tignan natin. Usually, pagdating sa House of Representatives, alam nga naman I'm sure may mga tao dyan na may concerns. So, we'll have to iron it out. Okay. Am I confident that all 12 will be passed? I'm hopeful. But we also have to be realistic. So, I will see. Tignan natin. Mensahe na lang sa pagkalahatan na Congressman. Message na lang sa mga kababayan. Sa lahat po ng nanonood, maraming salamat sa inyong suporta sa ating Pangulo. Maraming salamat sa tuloy-tuloy tiwala na ibinibigay nyo sa kanya. Sana naman po ay alam naman natin, 31.5 million, pero sa ngayon, siya ngayon ang Pangulo ng 110 million. So talagang marami pang kailangan namin gawin. Kaya I hope and pray for your continued support. Thank you so much, Representative Sandro Marcos. Sir, thank you so much. Maraming salamat and all the best to you. Bye-bye. Thank you. Ingat, sir. Yan, maraming salamat. Okay. Alright. So yan po ating nakausap si Congressman Sandro Marcos. Batang-bata pero ang dami na niyang na-file. At yun na nga po, very practical din siya. Although gusto niyang sumunod, pero it will depend kung ano din ang mapag-uusapan sa Kongreso. Well, alam naman natin, ang lahat ng mga nilatag ng Pangulo Marcos Jr. kanina sa Kongreso to execute the laws that have already been enacted, nagawa ng batas, at hihingi pa siya ng amendment sa mga existing na mga laws. So yun ang tinanong natin kanina kay Congressman. Anyway, yes, and now joining us, ito na po, ang napakasipag talaga naman. And very well-deserving, if I should say, nakalihim po ng Department of Migrant Workers, si Secretary Toots Oclen. Ay, kamusta ka na? Kamusta ka na? Naku, ang dami mong pinagdaanan recently, di ba? I'm going on a wellness break. Yes. Starting tomorrow. Yes. Well, the President also talked about our migrant workers, and congratulations dito sa nangyari sa Saudi. That must have been a very long and serious process then with them. How did A lot of them have given up sa tagal ng proseso. But when the President met with the Crown Prince, siya na mismo, si Crown Prince na mismo nagsabi, sasagutin ng Saudi government. So we're really just talking about months. Okay. Sa kapakanan po ng ating mga OFWs ay hinighlight din po ng Pangulo Marcos Jr. na sa mga susunod pang batch na i-deploy, lalo na sa Middle East, ay andun po yung respeto sa ating po mga manggagawa. Opo. Paano po natin masisiguro ito, ma'am, na lahat po ng mga OFWs na pupunta po sa, halimbawa sa Middle East, sinasabi nga nila, wag na lang sa Middle East, pwede naman dito sa Amerika, sa Germany, sa Singapore, para po sa kapakanan natin mga OFW. Malaki na rin ang pinagbago sa Middle East. Hindi na siya yung dati na merong matindi yung gender discrimination. I think they have really embraced yung mga international conventions on migration. So, okay naman. So sa pangkalahatan, mensahe na lang po, ma'am, sa lahat ng ating mga kababayan, mga OFWs na kikinig po ngayon, inline po sa naging patalumpati ng Pangulo Marcos Jr. Go ahead po, Secretary. I think ang mahalaga, very clear, yung parang mabivisualize mo yung plano, kahit na second year pa lang. And very clear din yung mensahe niya na sa bagong Pilipinas, lahat kasama. Walang walang maiiwan, bawat buhay mahalaga. And yung bayanihan spirit, dito man o sa labas ng bansa. Sa tingin ko yun yung mensahe
nung ending nga niya, parang kinilabutan ako eh. Kasi parang yung without saying so much about what Bagong Pilipinas is all about, yung paglatag lang niya ng plano, kuha mo na eh. Gets na natin. Oo, gets na natin. And it makes us feel excited. Thank you so much, DMW Secretary. And we wish you well, truly, ha? I know you lost 2 brothers in a matter of what, 5 Yeah, days? within 5 days, 2 brothers due to cancer. So, dun sa nakikinig po sa atin, magpa-check up po kayo palagi. Yes. Okay, thank you and all the best. God bless. God bless po. As always. Ako po si Secretary Tito Ogle. Alam mo, alam na alam niya ang tungkol talaga sa buhay ng mga manggagawa na nag-iiba yung dagat. Bago pa man siya na-appoint bilang kalihim, tumutulong na siya, di ba? Sa mga migrant workers. Kaya talaga pong very competent. Makakausap din natin, baya-baya, si Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III. Ay, maganda din ito ha. Nabanggit din yung kakapirma lang ng Secretary. Magandang araw po, sir. Magandang hapon, Secretary. Kamusta po kayo? Yes, sir. Hello, kamusta po? Opo, napakaganda pong batas ang pinirmahan ng Pangulong Marcos Jr. Ito pong Emancipation Act para sa ating mga agrarian beneficiaries. Talagang hinighlight ng Pangulong Marcos Jr. doon. Gaano po kalaki? Bilyong piso po? Ito po ang ay nawala na utang? nagkakahalaga ng almost 58 billion pesos. Na ang makikinabang po ay mahigit sa 600,000 na magsasaka. Malaking bagay po ito. Total, hindi na rin nakakabayad ang mga magsasaka. At saka hindi naman ho na-update ng DAR nung nakaraan, hindi rin na-update ng Land Bank. Kaya hindi na nagtatali yung mga nagre-reconcile ang mga records. Hindi na nagre-reconcile. At ang isa pang bagay, nagkaroon ng pandemya, pagkatapos meron pa tayong mga global developments, and then yung magsasaka nung araw, nakakabayad sila. Wala naman silang climate change, wala silang weather disturbances. Ngayon hindi mo na maintindihan ng weather patterns. So, hindi na nakakabayad ang ating mga magsasaka. Kaya, minabuti pa natin na i-condone na lang ang payment of amortization fees ng ating magsasaka. Nang sa ganon, yung karagdagang kita nila, dahil hindi na sila magbabayad, yung karagdagang kita nila ay magamit nila para sa mas mahusay na pagsasaka. At malaking tulong. Para din sa kanilang pamilya. Napakalaking tulong. Yung estate tax ba kasama din doon? Pardon? Estate tax condonation? Oh, that is the hidden gem there. Okay. Yan ang nakatagong kwan doon. Kondon, nakatagong alahas doon. At sapagkat kung halimbawa ililipat na nung tunay na may-ari sa kanyang mga heirs o tagapagmana, yun pong estate tax, hindi na nila babayaran. Ito yung 6% po ba to? Yes, Estate tax. Libre na ho sila ron. Kaya madali ho ang transfer. Ang dami ho namin na inirelease na mga titulo after so many years. Okay. Ang tumatanggap ho, mga anak na, mga apo. Ang tagal-tagal. Pero buti ngayon, under the administration of President Ferdinand Marcos Jr., napabilis po ang ating paglabas ng mga titulo. Ayun. Meron po ba silang restriction na ito'y ibenta or dapat ho manatili sa kanilang ayon paano sa ba? Republic Act 6657, otherwise known as the Comprehensive Agrarian Reform Law, bawal po nilang ibenta kaagad yan. Kailangan nung maghintay muna sila ng 10 taon bago nila maibenta yan. Sapagkat pag nalaman ng Land Bank at ng Department of Agrarian Reform na ito po ay ibinenta nila na wala pa hong 10 taon ang nakakalipas, ay babawiin po yan. Lupang yan sa kanila at ibibigay natin sa more deserving agrarian reform beneficiaries. Exemption sa batas na yan, Secretary, na after 10 years, okay, pwede nang ibenta. Di ba pwede ibenta na lang yan sa, or ipamana,
wala pong pwedeng bumili niya na ilang individual na gagamitin lang for commercial use? Kasi ang mga magsasaka, maaari naman nilang ibenta yan doon sa loob ng 10 taon. Basta ibebenta nila sa gobyerno rin. Balik sa gobyerno. So, yun ibabalik nila. Ibebenta para ang gobyerno naman ibibigay nila sa ibang mga ibang Secretary, may binibenta, ha? Meron akong nalaman, binibenta yung CROA. Kung up for sale na, kahit sino na lang pwede bumili. Pag ganun, paano? Kasi, yung iba ho, hindi nila talaga alam yung batas. Okay. But of course, ignorance of it does not exempt them from the ignorance of law. Yes. Pero, pag nalaman ho namin, may mga nalaman na kami at nasulatan na namin. At yung iba nga, nabawi na kaya ho, yan ang dapat pag-ingatan at aming pinag-uusayan ay amin ipinag-iibayo ang information drive tungkol sa bagay na yan. Kasi karamihan sa magsasaka, hindi naman nila alam. Innocent mistake. Kumbaga, hindi lang nila alam, kaya lang nagawa yung nila. Iba, pero yung iba, alam nila, pero dahil sa kakulangan din ng mga resources, kaya nga sabi namin sa kanila, huwag kayong bibitaw sapagkat bibigyan namin kayo ng isang katutak na support services. At uminumpisa na namin, nagbibigay kami ng isang katutak na support services. Yes. At pagkatapos, aside from that, ay yung land bank, very aggressive na ngayon sa pagbibigay ng credit assistance. Noon, ang land bank, 11 pahina. Ang requirements. Para makafile ng utang. Para umutang. Ngayon, isang pahina na lang. At meron mga tauhan ang land bank na talagang bumababa sa masa upang mabigyan ng tulong ang ating mga magsasaka kung paano umutang. Yes. Kasi mahalaga po talaga na kaya nilang buhayin ng sarili nila, kaya nilang pagyabungin yung kanilang tinatanim, para hindi nga nila ibenta, at gumagaling yung buhay nila. I-cultivate talaga. Tulungan natin sila, kailangan ng support services. Noong hong panahon ng ama ng ating mahal na Pangulo, si President Ferdinand Marcos Sr., wala hong gaano nagbebenta noon. Kasi talagang napakaraming support services ang ating ibinibigay sa ating mga magsasaka. Kaya kung mabigyan natin sila ng sapat na suporta sa credit, sa lahat, sa farm to market roads, farm machineries and everything, pati na sa kalusugan at pag-aaral ng kanilang mga anak, kung matutulungan natin sila, wala na magbebenta dyan. Lalo kung alam nila yung batas na bawal pala sa loob ng 10 taon. Opo, Secretary, saan na lang sa pagkalahatan sa ating pong mga taga-subaybay? Oo, mabuhay po sa mga nanonood sa ating lahat at sana po itong mga susunod na araw ay makapag-implement tayo ng mabuti at wag po kayong mabahala. Tatapusin po namin ang implementing rules and regulations nitong Republic Act 11953, otherwise known as the New Agrarian Emancipation Act. Tatapusin po namin yan less than 60 days para maumpisan na ho natin na matulungan ang ating mga magsasaka. Mabuhay po tayong lahat and God bless all of us. Thank you so much, Secretary. Maraming salamat po, Secretary Fernando Estrella. Thank you, sir. Maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli po and all the best po sa inyong gawain. Yes. Para na po sa ating mga magsasaka. Good luck din po sa inyo. Mabuhay kayo. Salamat po. Thank you, sir. Okay po. Alright. Maganda ang sinabi din ng Pangulong Marcos in line dito sa batas na emancipated na po lahat, ang ating mga agrarian beneficiaries sa kanilang pagkakautang. Kasi nagbabayad sila niyan bibigyan ka ng CLOA, pero you have to pay your parang amilyar. Ngayon wala na silang utang. Pag namatay naman yung beneficiary, pag ililipat din sa kanilang mga anak,
Ay, sa wala mga naman compulsory air, wala ng estate tax. Maganda yun. Na 6%. Okay? Ay, sinasabi ng Pangulong Marcos Jr., physical connectivity, digital connectivity, at yung mga agri-infrastructure, yun yung farm-to-market roads. Na actually, minapan ng buong Pilipinas kung saan talaga kailangan. Kasi isa sa mga reklamo ng mga magsasakayan, hindi nila madala sa merkado, no, ang kanilang mga paninda. Kaya yung iba, tinatapon na lamang. Di ba sayang yun? Pangalawa, binabarat naman sila ng mga middlemen. So, lugi rin sila. So, in short, kung mas merong mga ganitong facilities and services, mas makakaganda. At ang inaantay ko rin, yung makukulong na mga agri-smuggler. Ayan, at mga hoarder. hoarders. Sige. Okay, at marami pa po tayong tatalakayin. Babalik muna tayo sa studio muli. Maraming salamat sa inyo dyan, Aljo at Angelique. Alamin naman natin ang punto de vista ng political experts sa katatapos lang ng talumpati ng Pangulo. Muli nating balikan si Professor Ferdinand Calilong. Prof, ano yung inyong analysis o yung reaction nyo sa naging talumpati ng Pangulo? Well, I think it's, for one, it's very, very comprehensive. Medyo taliwas sa mga nakaraang SONA natin, kay Pangulong Duterte na marami siyang mga ad-libs, di ba? Ika nga, no? Pero ito, I think he really stuck with the program, with the format, and natapos tayo, no? I think in 1 hour and 17 minutes. And I believe na yung 1 hour and 17 minutes yan, very, very comprehensive, no? Full pack, ika nga, no? Very substantial, very complete, no? So I think pinakita rin dito ng ating Pangulo yung kanyang imprint, no? Lahat ng kanyang mga priority areas of concern, I think na ilatag niyang maigi. And I think this is the strength of President BBM, especially in relaying to the public yung kanyang mga key reform or key policy initiatives. And I think this is really good. Professor, nanawagan ng suporta ang ating Pangulo sa Senado at sa Kongreso para sa mga priority agendas at mga legislative agendas. Pero sa huli, nanawagan siya sa bawat Pilipino ng pagkakaisa. Gaano po kahalaga ito, lalo na bumabangon pa lang tayo sa epekto ng pandemya at ang ating ekonomiya? Well, I think ito talaga yung mensahe sa atin ng ating Pangulo, no? From the campaign period, it's unity. And I think pinakita dito sa atin ng ating Pangulo what power, the power of unity is all about, no? He is more engaged with collaboration, is more engaged with how we could have interagency mechanisms in action. And I think this is really good on the part of the President na hikayatin, hindi lamang yung nasa gobyerno, kundi lahat tayo, no? Kasi we're all part of this. I mean, we're all part of the government, we're all part of this nation. And ito nga yung tinatawag natin na bagong Pilipinas. Alright, maraming salamat po sa pagsama sa amin ngayong hapong ito, Professor Ferdinand Calilong. Maraming salamat. Huwag po kayong aalis. Magbabalik pa ang State of the Nation Address 2023 PTV Special Coverage. This program is brought to you by the Land Bank of the Philippines, serving the nation for 60 years, and Development Bank of the Philippines. We build possibilities. We are Land Bank, and we are here for you. We are Land Bank, helping make your dreams come true. We start with a brave new world, a world for me and for you. Land Bank, serving the nation. Land Bank. Through the years, DBP has established itself as the country's premier institution for sustainable development. DBP has emerged as an advocate of growth in 4 key priority areas: infrastructure, environment, social services, and entrepreneurship. Gusto mo ba
Mga balitang inaabangan, isyung pinag-uusapan, at ang pinakamaiinit na headlines sa loob at sa labas ng bansa. Hatid ng inyong mapagkakatiwalaang primetime news program sa bansa. Kasama sila Diane Querer, Audrey Goriseta at Maan Macapagal. Ulat Bayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng gabi. Dito lang sa PTV. Nagbabalik pa rin ang State of the Nation Address 2023 PTV Special Coverage. Susubukan po natin balikan ng ating mga kasamahan sa Batasang Pambansa maya-maya po lamang. Pero bago yan, Dayan, Maan, eto na, ready na sila sa batasan. Balikan muli natin si Aljo at Angelique. Yes, maraming salamat, Audrey. At yes, ready na nga po kami at kapiling na po natin ang Speaker of the House, walang iba kundi si Speaker Martin Romualdez. Magandang hapon and welcome. Magandang hapon, Angelique. Magandang hapon, Aljo. Magandang araw po. Mukhang ang Pangulo po ay inilatag niya yung kanyang mga priority bills na nais po niya sanang ipasa po ng Kongreso, no? Opo. Kagaya po ng sa unang SONA, ginawa niya yung legislative agenda, no? Ng Malacanang at saka siyempre inadapt natin yan. Sa totoo lang po, bilang sa mga miyembro sa House of Representatives, kung ba yung nakaraang mga SONA agenda, kumbaga tapos na talaga kami, over 90% tapos na. Kaya maganda na nga, linatag ni ating mahal na Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ang sunod na itong mga priority measures na tututukan natin. Pero sa totoo lang, iba dyan, na-file na rin natin at saka tinatrabaho natin. Yung iba na nga dyan, napasangan na nga natin. Pero hihintayin din natin yung trabaho ng ating mga kapwa ng mga congressman sa Senado. Yes. Sa tingin nyo ba ay itong lahat ng hiningi ng Pangulong Marcos Jr. sa Kongreso, ganun din sa Senado, ay maibibigay po sa kanya, Speaker? On the part of the House, opo, 100% madideliver po natin yan. Okay. I cannot speak for the Senate, pero bilang mga kongresista, handang-handa kami. Di ba? Talagang very substantial ang sinasabi, talaga kompleto talaga. Madetalye, talagang inulat niya talaga lahat ng mga nangyayari sa lahat ng mga departamento sa mga ahensya. Kaya natutuwa po ako kasi miski ako po, yung mga sinasabi niya hindi ko alam. Kaya maganda talaga kasi si Presidente nakikita talaga yung talagang very broad picture pero ibang estilo niya kasi although broad may macro view siya, detalyado ang yung pagkapresenta niya kanina. Kaya mas malinaw para kagaya sa atin po sa Congress kung bakit itong panukalang batas ay naging prioridad. Kaya gusto natin yung estilo ng ating mahal ng Presidente kasi klaro yung assignments natin at kung klaro assignments, madali ang trabaho. Opo, yung mga certain amendments na nais niyang gawin sa mga batas na actually, batas na po yun eh. May budget ba doon pag-uukulan na malaki at yung panahon, sir, yung time frame po noon, paano po maipatupad? Okay, kagaya itong yung MUP, diba? Sa Military Uniform Personnel. Yes. Yun ang naging isang issue na sa ibang tingin mabagal. Pero sa tingin ko, itong sasabihin ko na, on the part of the House naman, nakalatag na ang ating mga recommended and suggested solutions and procedures dito sa pagkukuha or pag-generate ng additional resources at revenues para pondohan natin itong sinasabing mga pension. Kaya may mga sinasabing, may mga hakakadyan na, ay, wala daw, o kulang, o bakit tatapasin ito. Hindi, ito ang isang prioridad na binigay sa atin ng ating mahal na Pangulo noong nakarang buwan pa. Kaya matagal na tinatrabaho natin habang nagbe-break kami. Our economic team dito sa ating Kongreso, led by our Chairman of Appropriations, Chairman of Ways and Means, Economic Affairs, at saka we have our think tank dito, our research, nagme-meeting regularly kasama ng mga economic managers at nakikita po natin na may solution dito. At isasalang natin dito sa isang bill na pag
nag-agree ng mga senador, may solusyon na. So within the year, makikita talaga na may solusyon itong sinasabi ng malaking problema kasi trillion daw ang sinasabing problema. Pero sa totoo lang po, yung MUB, hindi naman agad-agad babayaran mo yung one shot din yan. Sa stagger mo yan. Nakastagger yan kasi hindi naman sa isang taon lang lahat ng mga military or uniform magre-retiro. Kaya imamanage po natin yan at mukhang sa ating mga calculations kakayanin po natin. It has to be self-sustaining din daw. Opo. Tsaka marami naman na sources at yung sinasabi nila, kagaya na kung hindi naman sinasabi mo na isasantabi muna natin ito, di ba? Kagaya itong Maharlika Investment Fund na ginawa natin. Yun po, with a fraction lang, yung isang maliit na porsyento lang ng ating mga resources at capital, ipag-iipon natin dito sa isang may focus na isang inisyatibo kagaya ng MIF for developmental, kagaya para sa agrikultura o para sa power o para sa infrastruktura, at saka ipupool natin ng resources at nakikita yung mga nag-i-invest dito sa MIF, may seed naman capital dito sa BSP at saka sa ibang mga ating mga UCC. Ito magiging seed capital at kagaya ng mga bansa, ito nagiging bahagi ng ating sort of an asset management that creates value and creates liquidity na nakocontribute ngayon at nagdagdag pa yung ating national budget. And I think the President said he's taking out political considerations, Kaya diba? kasi kung walang politika, talagang finance talaga ang tinutukoy natin. Hindi makikita natin talaga, nakatutok talaga ang ating mga investment bankers, financial managers dito sa kanilang goal na to raise revenues and to raise asset values and dividends para maging sustainable to. To grow the fund. To grow the fund po. Yung Maharlika Investment Law, batas na po ito. Batas na. Speaker, no? Sinasabi nila for infrastructure. Meron bang certain provision doon para tugunan ang kagutuman din? Yung sinasabi na tugunan ang kagutuman, para tulungan ang mga mahihirap sa Maharlika. Siyempre kasi, pag ginawa to, unang-una, yung mangyayari dito, pag may pondo, may resources, may mga proyekto, may trabaho. Kasi yun ang unang-unang kailangan lahat ng mga mamayan at mga kapwa natin Pilipino na may trabaho, may livelihood. Kaya hindi pwede parati itong, pero ginagawa rin natin, di ba? May mga social services. Meron talaga tayong mga ayuda, di ba? Meron tayong mga AICs, assistance for individuals in crisis situations. Meron tayong TUPAD or MIPS para sa mga urgent situations, no? Pero yung gusto rin natin, makakaroon tayo ng ng yung sinasabi yung self-generating, yung talagang it-perpetuates itself, tuloy-tuloy ito. So as they say, you do not teach them, you do not give them just fish all the time, you also teach them how to fish. Kaya we want to create mechanisms whereby investments are brought into the country na kagaya itong ginagawa din natin dito sa mga final din natin na siguro tingnan natin kung buksan natin yung economic provisions ng Constitution para imbitahin natin lahat yung mga dayuhan ng mga korporasyon. Kaya ang dami Pilipino naglalakbay sa ibayong dagat working for 100% foreign-owned corporations. Yung gawin na lang natin, imbitahin na lang natin itong mga multinationals mag-invest na lang dito. At yung mga Pilipino na gusto magtrabaho sa isang multinational na high-paying job, you don't have to leave the country. You don't have to leave the country. Di ba? Siguro, alam to ni Angelic, panahon din natin, di ba? Pag-graduate ka sa UP o sa mga magandang paralan, gusto mo magtrabaho sa mga Unilever, Procter & Gamble, yung iba, gusto nila mga multinational, di ba? O di, at least, lahat yung itong mga klase mga corporation, imbitahin natin, let us open up our economy para lahat ng mga Pilipino na gusto magtrabaho dito, pero gusto nila makatikim ng working in a world-class corporation na multinational, pero dito naman ang uwian nila. Kaya yung gusto lang ng ating mahal presidente na yung work abroad sana maging option na lang na hindi necessity. So that is why we are looking at the problem. Tinitingnan natin yung sitwasyon on a holistic approach. Tinitingnan natin yung bubo ng problema, diba? At kung paano natin masusolban itong lahat. Tatanggalin ba natin yung 60-40 na hatian sa foreign and Filipino ownership? Yes. Yun ang mga sinasuggest din natin kasi sa totoo lang po, ayoko lang sabihin lupa, pero yung mga ibang corporation, hindi mo
mo pwede i-pull out naman dito eh. Ang itong mga korporasyon, itong mga investments eh. Di ba? Kaya mas maganda buo-buo na lang ang investments galing sa ibayong dagat at para maging kumpiyansa sila na yung pera nila at yung supervision nila sa investments nila ay buo. At yung revenues naman ay masishare dyan sa ating kay una-una may employment, may buwis, di ba? May mga lisensya, Yes. ang daming mga fees, di ba? So may income tayo doon sa kanilang negosyo. Yun ang dapat talagang ipapalago yung ekonomiya. Yun talagang nakapag-importante talaga kasi yung mga nating Pangulo na yun, nag-aaral yan nag-aaral yan sa Wharton, sa finance yan. So sa Oxford, nag-aaral siya ng PP, politics, philosophy, economics. Kaya yan ang outlook niya. Kaya ang bilis-bilis nakakaintindihan talaga tayo at saka ating mga economic managers. At dito rin sa Kongreso kasi nakita mo naman, diba? Nakita mo, parati ako kasama. Kasi nakita mo naman din yung nakarang kampanya, lahat kami magkasama. Itong gobyerno natin ay perfect alignment. President, Vice President, Senate President, at Speaker. Kasi lahat kami, parang ticket. Align kami. Kaya nung pumasok na kami, nung nanalo tayo lahat dito, di na lang yung mas madali ang pagtakbo ng governance. Kaya yun ang sinasabi natin mga economic managers. Now is our time, now is our moment. Out of the pandemic, maganda ang recovery natin. Sinasabi V-shape. We are the country that is growing fastest within the region and in fact even globally. And hindi niya naman sinasabi kasi humble siya. Pero ang ating presidente, he is among the most trusted, if not the most popular leaders in the world. Kaya we are led by a very popular and trusted leader. At saka yung administrasyon, yung government niya, napaka-politically stable. Kaya 5 taon pa siya. Align yung lahat mga opisyalis na nakikita itong plano, sunod-sunod. In his words, diba? Marching in lockstep. Ibig sabihin, pare-pareho ang pang natin, di ba? Hindi tayo nag-aano, At di ba? walang banggaan. Walang banggaan, di ba? Kung nakakaintindihan kami, we agree that that is the direction, that is the vision, that is the goal. So, we march together. Pero yung sinabi niya, napakamaganda din. Yung mensahe nun ay sama-sama bapaon tayo ulit. At yung sinasabi daw niya, talagang bilib na sa mga Pilipino. The best talaga. And what impresses the president is that nakikita niya talaga yung Pilipino, yung Bayanese spirit, pag nagmamahalan sa isa't isa, walang problema, nagtutulungan, walang problema, hindi kaya isolve. So, Speaker, your message to the ordinary Filipinos, si Juan de la Cruz at Juana de la Cruz na nakikinig sa atin ngayon. Ay, alalahan mo to, ang ating mahal presidente, Ferdinand R. Marcos Jr. Siya lang inisip niya araw-araw, gabi-gabi, ang kabuhayan, kabutihan at kalusugan ng lahat ng mga Pilipino. At lahat ng ginagawa natin dito sa ating administrasyon ni Ferdinand R. Marcos Jr. ay para sa tao, para sa masa. Lahat ng mga batas ay para sa benepisyo ng lahat ng mga Pilipino. Kaya huwag kayong magalala, konting pasyensya lang, pero sama-sama tayo dito. At makikita mo, lahat ng mga problema natin dito, aabutin natin lahat ng mga solusyon. Dagang salamat, Speaker. Maraming salamat, Speaker. Angelique. Hanggang sa muli, all the best po din sa inyo. Okay, thank you very much po. Ingat po, sir. Okay. At bayan, narinig na natin sa Pangulo ang kanyang mga pangako at plano sa bayan. Para yan sa inaasahang napakunlad ng mahal nating Pilipinas. Pero hindi lang sa Pangulo nakasalalay yan, kundi maging sa atin bilang isang Pilipino. Kaya't magkaisa po tayo sa pagbangon at pagharap sa anumang pagsubok at mga bagay po na kailangan nating harapin. Katuwang po natin ang pamahalaan. Sama-sama po nating tugunan ang mga problema ng ating bayan. Kaya mula rito sa Batasang Complex, ako po yung lingkod, Higalas Kanginan, Aljo Bendijo. At ako naman po yung lingkod, Angelique Lazo, naghahatid ng mga pinakahuling kaganapan sa ikalawang State of the Nation Address ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Para sa bagong Pilipinas! Pabalik muna sa inyo dyan, Maan and Audrey. Maraming salamat sa inyo, Aljo at Angelique. Samantala, makibalita muna tayo sa reaction ng online community sa naging talumpati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Puntahan natin si Naomi Tiburcio. Naomi, anong trending ngayon sa social media? Yes, nagbabalik pa nga rin tayo sa ating social media update para sa SONA 2023. Katatapos nga lang ng SONA ni Pangulong Marcos Jr., alamin natin ang mga komento at reaksyon ng netizens sa ikalawang SONA ng Pangulo. Tuwang-tuwa si Lani Tatson sa talumpati ng Pangulo. Komento niya, mabuhay ka PBBM, mabuhay ang Pilipinas. Sabi naman ni Bert Caliu-Caliu, God bless PBBM for a better BBM program and best Philippines future generation. Praying for your good health always. Nagpasalamat naman si Nigel Renz Espiritu at masaya siyang narinig ang SONA ng Pangulo. Nagpasalamat naman si Frances Astilla sa mga PTV anchors, Radio Television Malacanang at mga correspondents. At yan na ang ating social media update sa mga oras na ito. Maraming salamat po sa ating mga kababayan na nag-comment at nag-react tungkol sa SONA ni Pangulong Marcos Jr. Ako po si Naomi Tiburcio para sa Bagong Pilipinas. Balik sa inyo, Audrey Mann. Maraming salamat, Naomi. Bayan, ating napakinggan ang ikalawang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Mahalagang hindi tayo makalimot sa mga pangako ng administrasyon at patuloy na magkaisa. Ako po si Maan Macapagal para sa Bagong Pilipinas. Tandaan, mahalaga ang pagkakaisa tungo sa pag-unlad. Lahat po tayo ay may tungkulin sa pagkamit ng mas maunlad na Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin ngayong araw. Ako naman po si Audrey Goriseta para sa Bagong Pilipinas. At ito po ang State of the Nation Address 2023 PTV Special Coverage. This program was brought to you by Land Bank of the Philippines, serving the nation for 60 years, and Development Bank of the Philippines. We build possibilities.